Thank you, Lord, for the revival. Thank you, Lord, for your presence. Oh, yes. Hallelujah. Oh, Rabashaka. Yes, Lord. Jesus. Sa umaga po ito, church, patuloy tayong aawit, patuloy tayong magdideklara ng revival sa ating church, sa ating buhay, Yes, Lord. sa ating pamilya. Dahil ito po ay pinangako ng ating Panginoon sa bawat isa po sa atin. So once again, let's tune our hearts as we worship the Lord, Amen. as we sing praises to His name. Wala po tayong ibang gagawin ngayon kundi itaas ang Kanyang pangalan at pupurihan ang ating Diyos. Lord, we need Your grace and mercy. We need to pray like never before. We With the power of Your Holy Spirit to open heaven's door. Spirit, touch Your church, stir the hearts of men, revive us, Lord, with Your passion once again. I want to care for others like Jesus cares for me. Let Your rain fall upon me. So let
your rain, let your rain fall upon me. Lord, we need. Lord, we humbly bow before you. We don't deserve what we ask, but we yearn to see your glory. Restore this dying land. Spirit, touch your church. Stir the hearts of men. Revive us, Lord, with your passion once again. I want to care for others like Jesus cares for me. Let your rain fall upon me. Once again, church, we will sing. We humbly. Lord, we humbly come before. Oh, yes, Jesus. We don't deserve of you what we ask, but we yearn to see your glory. Restore this dying land. Spirit, Spirit, touch your church. Stir the hearts of men. Revive us, Lord, with your passion once again. I want to care for others like Jesus cares for me. Let your rain fall upon me. Spirit, touch your church. Spirit, touch your church. Stir the hearts of men. Revive us, Lord, with a passion once again. I want to care for others like Jesus cares for me. Let your rain fall upon me. Let your rain, let your rain fall upon me. Let your rain fall upon me. Lord, pour out your spirit on all the peoples of the earth. Let your sons and daughters speak your words of prophecy. Send us dreams, send us dreams and visions. Reveal the secrets of your heart. Lord, our faith is rising. Let all heaven sound the coming on. Come on, church, we will sing. There's gonna be a great awakening. There's gonna be a great revival. Oh, we will declare. There's gonna be a great awakening. And everyone who calls on Jesus, they will be saved. Lord, pour out your spirit. Come on, church, we will sing. On all the nations of the world, let them see. Let them see your glory. Oh,
them fall in reverent awe. Show your mighty power. Show your mighty power. Shake the heavens and the earth. Lord, the world is waiting. Let creation see the coming of the day. There's gonna be a great awakening. There's gonna be a great revival in our land. There's gonna be a great awakening. And everyone who calls on Jesus, they will be saved. There's gonna be a great awakening. There's gonna be a great revival in our land. There's gonna be a great awakening. And everyone who calls on Jesus, they will be saved. There's gonna be a great awakening. There's gonna be a great revival. There's gonna be a great revival in our land. There's gonna be a great awakening. Everyone and everyone who calls on Jesus, they will be saved. Lift up your voice and we will sing this good. There's gonna be a great awakening. Sing. There's gonna be a great revival in our land. There's gonna be a great awakening. Thank you, Lord. And everyone who calls on Jesus, they will be saved. There's gonna be a great awakening. There's gonna be a great revival in our land. Thank you, Lord. There's gonna be a great awakening. And everyone who calls on Jesus, they will be saved. They will be saved. They will be saved. They will be saved. Yes, Lord. Hallelujah! Purihin natin ang Panginoon. Sambahin natin ang Diyos. Hallelujah! Yes, Lord! There's gonna be revival in this church, in our lives, in our family. There's gonna be revival in the land of the Philippines. There's gonna be revival in the economic of the Philippines. There's gonna be revival in your church, in J Blue Church. Yes, oh Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, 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 glory. Adaramakande. Thank you, Lord. Malakas pong palakpak ang ibigay natin sa Diyos na buhay. Hallelujah, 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 hallelujah. Receive all the praises, Lord, the honor, the glory. Father God in heaven, we thank you, Lord, for the open heavens in this place. Thank you, Lord, for your presence, for the spirit of revival. Lord, salamat po, Panginoon. There's gonna be revival in our land.
Lord, in our economic of the Philippines, oh God, in Malacanang, in your church, in our family, in our lives. Thank you, Lord, for this morning, oh God, for this is the day that you had made. We will rejoice and be glad in it. Lord, we promise that your holy name be exalted. We must decrease, but Jesus must increase. Lord, hide your servant under the shadow of your wings and let your name be glorified. Prepare each and everyone to hear your message. Let the Holy Spirit be our teacher and programmer this morning. Lord, we thank you. We honor you. Thank you, O God, for the victory, Lord. All these things belongs unto you, Father God. Receive all the highest praises, honor, and glory, Father God. In Jesus' mighty, mighty name, everybody says, Amen, Amen. Sige po, one more clap offering to our God. Hallelujah. Amen. Amen. Sige po, maupo ang bawat isa. Praise God, praise God. Amen. Praise God. Thank you, Lord. Amen. Today is the first Sunday of October. No? Ngayon po ang unang linggo ng Oktubre. At wini-welcome po natin ang bawat isa sa gawain na ito. At maging ang kapatid natin, ang ating pastor ng Winnipeg, si Pastor Aaron. He's watching now and his family, Sister Cathy, ang kanyang wife at ang kanilang mga anak. Praise God, next year ay niready na po ng Lord ang aking pagpunta roon with my wife. I believe that God will do something and greater things upon this ministry sa Jesus Be Lifted Up Church. And thank God sapagkat ngayong taon na ito ay God will fulfill His promise to me and to each and every one of us. That He said in Isaiah chapter 50, 3 verse 4, no? Sabi nga ron ni Lord yung ating tema, for God said, you will expand to the right and to the left. No? Mag-expand tayo, lalago, lalawak ang ministry. No? Palalakihin po ito ng Panginoon. So kaya nga po, yan ay pangako ng Diyos sa atin, no? Sa kanyang salita na lalago ang gawain ng Panginoon. No? So praise God. At narito po ang pastor natin ng Sambales, Pastor Joseph. Ayan. At palapakan po natin ang Panginoon. Amen. No, nandito rin yung pastor natin ng Sagana, Pastor Lito. Palapakan natin si Lord. Amen. At nandyan din po si Pastor Raaus, siya po'y makakasama na natin. For how many years siya po'y pag napunta ako ng Hong Kong, siya po ay naglilingkod doon kay Lord, siya po'y pastora din. Kaya this 4th Sunday of October, siya po'y magtuturo sa atin, no? At siya po ay matagal kong nakakasama sa paglilingkod sa Panginoon at nag-for good na po siya rito sa Pilipinas, sa may Kabuyaw, no? Ayan, na meron tayong makasama. Ayan, ganun din ang ating head ng youth ng Kalapan, pero nasa Batangas na siya. Batangas City, si Brother Joshua. Ayan, palapakan natin si Lord. Taas ang kamay, Brother Joshua. Ayan. At kasama niya po si Howard and Sister Amazing. Anak po sila ni Pastora Jonah and Brother Arnel Alba sa Kalapan. Na po, sila ay naka-stay ngayon sa Kabuyaw. At narito sila upang ipagpatuloy ang paglilingkod sa Panginoon. Palapakan natin ang Panginoon sa kanilang mga buhay. No? At sa mga kapatiran natin sa Sagana. At next week, makasama naman natin dito ang Parañaque. I-alternate po natin para lalong ma-empower, ma-bless ang ating mga kapatiran. Ano po? Amen. So sa umagang ito, dadako na po tayo sa ating pakikinig ng salita ng Diyos. Kaya inuulit po natin lahat ng may hawak na cellphone, ilagay sa bag. At dahil may camera tayo sa likod, ang security natin nakabantay po sa monitor. Pag nakitang nag-cellphone kayo na oras ng pagsambat preaching, ay lalapit na lamang sa inyo ng kusa sila kasi nakikita kayo sa camera. No, hindi ito ang oras ng pagsa-cellphone. Ito yung oras ng pakikinig ng salita ng Diyos. Tama po ba? Amen. No? Palapakan natin ng Panginoon. Amen. Kaya mag-iingat po kayo simula ngayon. Yan, no? May camera po tayo dyan, hindi po ako nagbibiro. No? At nakamonitor sa inyo yan, maliwanag po yun.
Kaya bigla kayong lalapitan ng security, kukunin po yan. Pero after service, ibabalik naman sa inyo. No? At para maiwasan natin yon, itago ang cellphone, tigil ang mga laro, ang pagsa-cellphone, dahil hindi itong oras ng paggamit ng gadget. Amen po ba? Amen. Dadako na tayo sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Buksan natin ang Bible natin sa aklat ng Habakuk. Minsan meron akong mga tanong dito eh. Ito, sinagot ko na rin. Sino daw ang pinakamahabang magluto sa Bible? Oh, this is Habakuk, no? Ayan, Habakuk. Ayan. No? Amen. Mga trivia yan eh. Pag may mga games, no? Wala makasagot, no? Wala makaano. Nasabi ko na sa inyo ngayon. Ayan, no? Okay. Habakuk chapter 3, verse 2. Amen. Sabihin nyo sa katabi nyo, ito'y oras ng pakikinig ng salita ng Diyos. Ayan. Kaya magkagalit muna kayo, kalimutan nyo kung sino ang katabi nyo, at ihanda ang Bible, ballpen at notebook. Tayo po ay mag-aaral ang salita ng Diyos. Ano po? Habakuk chapter 3 verse 2, tumayo ang lahat. Sabay-sabay nating basahin. Habakuk chapter 3 verse 2. Sige, hawakan nyo ang inyong mga Bible. Ano po ang sabi ni Propeta Habakuk? O Lord, I have heard your speech or thy speech and was afraid. O Lord, revive thy work in the midst of the years. In the midst of the years, make known. In wrath, remember compassion and love or mercy. Ang Diyos ang magpapala sa pagkabasa ng kanyang salita. Maupo po ang lahat. Amen. Ano po ang sabi ni Propeta Habakuk? O Panginoon, narinig ko ang iyong mga salita. No? I have heard your speech. At ako'y natakot, sabi ni Habakuk. Natakot siya nung marinig niya ang salita ng Panginoon. O Panginoon, buhayin mong muli ang iyong mga gawa sa gitna ng mga taon. Revive your work in the midst of the years. No? Buhayin mong muli. Bakit sinabing buhayin? Dahil maaring nanghina, namatay, nawala yung buhay, kaya pinabubuhay, revive, no? Sa gitna ng mga taon ay ipaalam mo iyon sa poot. Ay ipaalam mo ang kahabagan. Sa gitna ng iyong kapuotan o galit sa mga Israelita, ipadama mo ang iyong kahabagan, no? Ito po ay prayer ni Habakuk. This is the prayer of Habakuk, and he is one of the minor prophet of God in the Old Testament. Siya ay minor prophet, no, ng Panginoon sa Lumang Tipan. After na marinig niya ang kalagayan ng mga Israelita, na ito'y napapahamak dahil nga sa kasalanan ng mga Israelita during that time. Sobra ang karahasan ng Lumang Tipan. Ang mga tao sobrang wala nang takot sa Diyos, parang sa panahon din nating ito, no? Ang masama, lalong nagpapakasama. Ang mabuti, lalong nagpapakabuti. Walang lumalapit sa Diyos, kokonti at bibihirang katulad natin. No? Maraming tao ngayon, sobra na ang pagka-greediness sa buhay. Sobra ang pagkakamkam ng kapangyarihan. Sobra ang korupsyon, no, sa ating bansa. Maging sa ombudsman, may mga nasa balita, kahit sa kanilang hanay ng sektor ng gobyerno ay meron din mga korap. Talaga ang puso at buhay ng tao, pag walang takot sa Diyos, ay pinapasok ng sobrang evil sa katauhan, kaya wala nang takot sa Diyos. No? So ganito po nung panahon ni Propeta Habakuk. Naranasan niya, bago niya naranasan ang pabor ng Diyos, ang gabay ng Diyos at pagpapala ng Diyos, no? Ang mga tao during that time ay nabubuhay sa kasalanan. Kaya nga dahil sa katigasan ng puso ng mga tao during that time, kahit sa panahon nating ito, anong sabi ng Bible? God destroyed them. Sinira sila ni Lord, winasak sila dahil sa kapalaluan at kataasan ng mga tao. Kaya nang makita ni Propeta Habakuk na nung panahon na yun, ang masasama ay nagtatagumpay. Nagtatanong siya, bakit ang mga matuwid ay hindi nagtatagumpay at napagpapala? Pag binasa natin ang chapter 1 and 2, kasi itong book of Habakuk ay tatlong chapter lamang po ito, no? Kaya nga si Habakuk ay nagsalita siya, no? Lord, buhayin mong muli ang iyong gawa sa gitna ng mga taon. Ibalik mo yung magagandang ginagawa mo. Kaya nga sabi ng Panginoon sa kanya sa chapter 2, verse 4 ng Habakuk, the just shall live by faith. Ang matuwid nabubuhay sa pananampalataya. Pero ang masasama nabubuhay sa
kapangyarihan sa kasalanan. No? At dahil nung panahon ni Habakuk na yon, nawala na yung sigla ng mga tao. Tumamlay ang mga tao. Nanlambot ang mga tao. Yung dating maliwanag, dumilim. Yung dating maapoy, lumamig, nawala ang init. Yung dating masigla na naglilingkod at nagmamahal sa Diyos, nawala na sa kanila. Yung dating glory ng Panginoon, natakpan ng dilim. No? Kaya nga, kailangan po ng church ngayon ay revival. Sabihin natin, revival. Even the land, ang lupain, ang ating bansa, kailangan ito ng revival. Bakit? Di ba? Nagdaan tayo sa halos 2 taong pandemic. Maraming nawalan ng trabaho, maraming naghirap, maraming nagutom, maraming na problema, maraming nagsara ng mga businesses. But ngayon ay unti-unti nang bumabalik, no? Sumisigla na, umaangat na. But nakakalungkot din sa ating makalooban nitong nagdaang nung isang linggo, no? Ang ating mga kababayan, buti hindi tayo So kaya ganun po ang revival, bumabalik yung sigla, bumabalik yung buhay, yung patay na bubuhay. Katulad nung mga minsan may pinakita ako ditong lumang-lumang car. No, siguro baka mga 50 years na yung car na yon, luma na, bulok na, no? At unti-unti kinuha ng may-ari, no? Binalik niya yung dating sigla at ganda ng sasakyan, na-revive siya. Bumalik yung dating ganda niya. Katulad po natin, meron mga Kristiyano, para bagang namamatay na yung spirit na dry, nawawala yung dating siglan niya ng paglilingkod sa Diyos. Pag dumating sa kanya ang revival, babalik yung siglan niya. Amen po ba? Kaya kung sa ating kalagitnaan at kung kayo man ay naroon sa inyong mga tahanan, buksan nyo lamang ang inyong puso, magpakumbaba tayo sa Panginoon. If you want to experience great revival in your heart, in your spirit, no? Buksan mo ang iyong puso, magpakumbaba tayo sa Panginoon. Dahil mananatili kang nagsasuffer pagka
parang uminom ka ng sobrang tapang-tapang na kape, sasabi mo, napakapait naman. Poot, galit, yan ang nagpapahina sa puso ng tao. Alam niyo ang sikreto diyan para ma-heal tao, para makakaya siya. Siya magpakumbaba ka. At pag ginawa mo yon, marirelease ka. Marirelease ka, makakalaya ka. Pero hanggat hindi mo ginagawa yan, saan ka man pumuntang church, saan ka man pumunta, no, nagawain ng Panginoon, dala-dala mo yan. No? Useless. No? Nadadalo ka sa ganung lugar, pupunta ka ron, no, na may pinanggalingan kang church, pero dala-dala mo yung bigat na yon, mananatili yan sa loob. Ang sikreto diyan, ang gawin ng tao, magpakumbaba, kailangan siya ma-break, kailangan siya mabasag. At bibihira sa tao ang gumagawa nun pag ang tao meron talagang pusong mapagpakumbaba. Pero pag ang tao matigas ang puso, sobrang taas ng pride, hindi niya magagawa yon. No? Kaya mga kapatid, if you want to experience true revival, gawin natin yan. No? So, balik tayo. Pag sinabi revival, re-again. Vibe alive. No? Revive again alive. No? Mabuhay siyang muli. No? So, kaya nga, praise God. Ngayon po umaga na ito, kanina pa lamang, thank God sa praise and worship natin, damang-dama ko that the heavens was open in this place. Ang Espiritu ng Diyos, maluwag at malayang nakakakilos sa ating kalagitnaan. Kaya nga itong Sunday nating ito, this is the day that the Lord has made, so we are rejoicing. No? Nagagalak tayo sa Panginoon. Nagse-celebrate tayo sa Kanyang kabutihan sa buhay ng bawat isa sa atin. Kaya nga, wag natin sayangin ang oras natin, ang lakas natin at panahon, ipagamit natin ito sa Diyos. Dahil bukas makalawa, hindi mo hawak ang buhay mo, baka kunin ka na ni Lord. No? Ang kinukuha ni Lord, yung mga gagamitin ni Lord na may plano ang Diyos sa Kanya, tapos sumusuway, no, nagmamatigas, yun ay maagang nawawala. No? At kung minsan naman merong maagang nawala, marahil sa ibang kadahilanan, may karamdaman na talagang nanatili sa Kanya, or di kaya because of disobedience or rebellion, marami na po kong kilalang tao, no, na naglilingkod sa Diyos, dahil naging mataas at palalo, hindi nagtagal ang buhay. No? Kaya ang sikreto para humaba ang buhay natin, maglingkod tayo kay Lord, sumunod po tayo sa Kanya. Amen po ba? Palapakan po natin ang Panginoon. Hallelujah! Amen. No? Praise God! May mga tao, hindi nila nararamdaman ang presensya ng Panginoon. No? Bakit kaya? Nakataas naman ng kamay, umaawit, sumasamba, pero bakit di niya madama? No? Sa loob ng church, no? Bakit kung minsan ay hindi dumadalo yung presensya ng Panginoon kasi maraming marahil dahilan. No? Merong gulo, may away, may siraan, merong hindi pagkakaisa, maraming sinasabi laban sa kapwa leader, lalo na doon sa kanilang pastor. No? Kaya siya hindi makadama ng presensya ng Panginoon. No? Ano ang kailangan niya? Revival. No? Kailangan niyang sumiglang muli ang kanyang spirit. No? Kaya mahalaga po na sa loob ng church upang magkaroon ng true revival, ma-break at maalis ang lahat ng spirito ng padala ng kaaway, slandering, gossiping, jealousy, no? Yung pagiging hindi tapat, lahat ng yan kailangan mawala para maranasan ng isang tao talaga ang revival na galing sa Panginoon. No? So, manda po tayo dahil mamaya, as the Spirit is moving in our midst, kanina pa, bababa ang Holy Spirit hanggang mamaya sa ating buhay at muli niyang ibabalik ang sigla at apoy ng ating pagmamahal sa Kanya. Gusto po ba natin yon? Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? So, purihin ng Diyos sa oras na ito, ano ba ang benepisyo ng revival? The benefits of the kingdom revival. No? The benefits of the kingdom revival. Ano ba ang benefits pag nagkaroon ng kingdom revival sa kalagitnaan ng mga tao? No? Meron pong benepisyo. Pagka dumating yung pagsigla, yung pagbuhay, yung pagbalik ng kagalakan sa buhay ng tao, no? Number one, it awakens the sleeping church and fills the heart of men by His Spirit. Ulitin ko, ito ang benepisyo ng
Kingdom Revival, it awakened the sleeping church. Ginigising nito ang natutulog na simbahan and fills the heart of men by His Spirit. At pinupuno niya ang puso ng mga tao sa pamamagitan ng kanyang Espiritu. No? Ang maraming churches ngayon ay matatawag nating dead church. Bakit patay na simbahan? Dahil wala ang Holy Spirit. No? Many Christian or many churches today, they don't acknowledge the presence of God. Hindi nila kinikilala, hindi nila ina-acknowledge ang presensya ng Diyos. Kaya pag pumasok ka sa mga simbahan, maraming simbahan ay patay. No? Parang mabigat ang pakiramdam mo. Wala ang glory ni Lord, wala ang presensya ng Panginoon. Hindi mo madama yung strength, yung joy. Pag pumasok ka sa mga simbahan, may mga simbahan na pumasok ka doon ng sobrang problemado ka, kahit nga nagdadasal ka, sobrang hirap na hirap ang kalooban mo, may problema kang hinaharap. Paglabas mo, parang walang nangyari, ganun pa rin. Bakit? Kasi nga, wala ang Holy Spirit. No? Wala ang presensya ng Diyos. But thank God, no? Salamat sa Panginoon, hindi tayo nagkamali ng ating Diyos na sinasamba sa lugar na ito. Ang Diyos natin, bagamat di nakikita at nahawakan, pero ang Diyos natin nararamdaman. Naramdaman ba natin ang presensya ni Lord? Amen? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Kaya pag nagkaroon ng revival, no? Ito ang benepisyo nito, ginigising nito ang mga natutulog na church. No? At pinupuspos ang mga puso ng tao sa pamamagitan ng kanyang espiritu. The love of God rule in the church. No? Ang pag-ibig ng Diyos ang nagahari doon sa church. Ando ng love. No? Kaya sa church nating ito, bawal dito ang mga may galit sa puso, ang mga may bitter, ang mga may hatred, jealousy, envyings, no? Tinatanggal ng Diyos pagka ang mga tao sa loob ng church na ito ay hindi marunong sumunod, magpasakop at nagre-rebelde, no? Kaya dito po, praise God, ang mga puso nating lahat ay puno ng pag-ibig ng Diyos. No? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Dahil hindi papayagan ng Diyos sa puso natin o kung may isa man dito na ang nagahari ay poot at galit, hindi papayagan ng Diyos yun. Dahil ang isang church na full of the Spirit of God, filled of the Spirit of God, yun ang nagahari doon, love. No? Pag-ibig. Amen po ba? Nandiyan po ba kayo? Amen. Dahil kahit tayo magsasayaw dito, magpapalakpak, lumundag, umawit, pag nawala ang pag-ibig at hindi nagahari ang pag-ibig ng Diyos, no? Useless ang mga ginagawa natin. Love is the greatest of all. No? Ang pag-ibig ang pinakadakila sa lahat. Anong sabi ng Korinto? No? Mataas man daw ang faith natin. No? Tayo man ay nakakapagpalipat ng mga bundok ng problema. No? Pag wala ang pag-ibig, baliwalang lahat. No? Kaya dito po sa atin, sa J. Blue Church, number 1 na kailangan ang nagahari dito ay pag-ibig. Pag pinasok ka ng kayabangan, kapalaluang kataasan, ibabaksak ng Diyos ang tao. Dahil si Satanas kaya ibinaksak ng Diyos dahil mayabang, palalo, mapagmataas. No? Sabi mo, wala dito nun. Sabi mo sa katabi mo, hindi ikaw yon. No? Amen. Hindi ikaw yon. No? Kaya ang isang church na natutulog, ginigising ito. No? At pag ito'y nagising, mamumulat siya at masasabi niya, tama nga, kailangan na ang Panginoon ang maghari sa puso ko. Hindi natin pwedeng panatilihing maghari yung sarili mong will, no? Yung kalooban mo, kundi ang kalooban ng Diyos. Kaya nga, the church who revive, ang iglesyang revive, no? They love their church, siyempre. Kailangan mahalin mo yung church na yon, no? The church where you belong. Kung saan ka ginagamit ni Lord, kung saan ka nabe-bless na pagpapala, kailangan mahalin mo siya. At hindi ka papayag na malayo, no? Doon sa church na yun, kasi diyan ka namulap, diyan ka nabuo, diyan ka binago ng Diyos. Amen po ba? No? Diyan ka lumaki sa spiritual na pananampalataya sa Panginoon. Kaya nga, mahalin natin ang church na kung saan tayo nakakilala kay Lord. Andiyan po ba kayo? No? Dapat na nandun ang spirit natin, nandun yung heart natin. So you need to support the church, the ministry, where you belong. Kailangan meron kang totoong pagmamahal, no? Doon sa church, sa ministry. And nandun yung compassion mo, nandun yung patience mo,
Nandun yung pagkauhaw mo sa salita ng Diyos, no? Narinig ko nga sa ating Pastora Jonah, no? Nandiyan ang kanyang dalawa anak. Meron sila, dahil nga nasa Kabuyaw sila, meron silang inatinam doon na isang church. Siguro hindi naman full gospel at wala ang presence ni Lord. Parang may kulang sa kanila. Parang hinahanap nila yung spirito ng dito sa ating church, no? Kaya kahit medyo malayo ang Kabuyaw at ang isa pa ay galing ng Batangas, no, kaysa tumawid ng barko at bumalik Mindoro, pumunta na lang sila rito. Bakit? Iisang spirit natin, mga workers ito ng Panginoon. Amen. Palapakan nga po natin ang Diyos. Hallelujah. Amen. No? Kasi meron silang pagka-hungry, no, sa salita ng Diyos, sa presence ni Lord. No? Dahil ito yung pamilya mo. No? Pamilya natin ito. No? Iisa tayo dito sa Panginoon. No? So kaya nga ang isang church na, ang isang taong revive, no? O isang church na revive, gising siya. No? Gusto niya napupuno ang puso niya ng Espiritu ng Panginoon. Kaya nga sa presence ni Lord, merong kapayapaan eh. No? In the presence of the Lord, there is peace. May kapayapaan. There is joy. No? Pero pag wala kang kapayapaan sa presensya ng Diyos, may problema sa buhay ng tao. No? May problema siya. Kailangan iayos, itama ang puso ng tao. No? So itong unang benepisyo ng Kingdom Revival, no? Pangalawa, it restored the authority to His people. It restored the authority to His people over demonic power. No? Pag ang isang church o ang individual na tao'y nakaka-experience ng revival, ng pagsigla, ng pagkabuhay, na siya'y malakas, na humina dati, ng lambot, ng lupaypay, pero nagkaroon ng revival sa kanya, ibinabalik ng Panginoon yung authority. No? Kasi binigyan niya tayo ng authority sa kanyang mga anak laban sa kapangyarihan ng demonyo. Bakit? Kasi talagang gusto ni Satanas, ibaksak lalo yung mga naglilingkod sa Panginoon. I-down siya, no? Ilugmok siya. Kaya pagka ikaw ay lack of wisdom, no? Kaya di ba sabi ng Hosea 4:6, my people are being destroyed for lack of knowledge. No? Ibababa ka niyan. So, nire-restore ni Lord yung authority sa kanyang mga anak laban sa kapangyarihan ng demonyo. Kaya nga lagi nating sinasabi, Ephesians 6:12, we wrestle not against flesh and blood. Hindi tao kalaban natin, hindi si brother, hindi si sister. No? Ano ang kalaban natin? Mga principalities in the air, against powers, against the rulers of darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Yan ang kalaban natin, mga espiritong hindi nakikita. No? Nandyan sila, hindi natin nakikita yung mga spirit. Yung mga demon spirit na gumagalaw dyan sa kapaligiran, hindi natin sila nakikita. At pumapasok sila sa katauhan ng isang tao para magkaroon sila ng physical body at gagamitin nila ang tao. No? Gagamitin nila ang tao para magsalita ng masama sa iyo, para i-down ka, para ibaksa ka. Pero hindi naman siya ang kalaban mo, hindi tao nga kundi spirit. Kaya kailangan matutunan natin na yung authority na ibinibigay ni Lord sa atin, na inaago ng kaaway, gamitin natin. No? Amen po ba? Ano sabi ng Luke 10:19? Behold, I give unto you power to tread on serpents and scorpions. Binigyan niya tayo ng kapangyarihan. To tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy. Sa lahat ng kapangyarihan ng kaaway. And nothing shall by any means hurt you. Wala makakapinsala sa iyo. So lahat po tayo bilang mananampalataya, meron tayong authority. Gamitin natin in the name of Jesus. No? 2 Corinthians chapter 10 verse 3, 4, and 5. Tingnan nyo, sabi rito, though we walk in the flesh, we do not war after the flesh. Bagamat lumalakad daw tayo sa laman, hindi tayo nakikipaglaban sa laman. No, hindi tayo nakikipagsuntukan sa laman. For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty through God to the pulling down of strongholds. Ang sandata natin ay hindi raw makalaman, kundi makapangyarihang mula sa Diyos na nakapagpapago ng mga kuta. No? Yun ang sandata natin. Casting down imaginations and every high thing that exalted itself against the knowledge of God. No? And bringing into captivity every thought to the obedience of Christ.
So ibinababa natin ang mga matataas na kaisipan laban sa kaalaman ng Diyos, sa karunungan ng Diyos. No? So kaya nga si Lord, binabalik niya yung authority sa atin. Meron kang authority. No? To cast out devil, to rebuke the devil. No? Para palayasin ng mga evil spirit. Hindi naman natin siya masusuntok kasi spirit nga siya. Spiritual warfare po tayo ngayon. No? Nire-restore ni Lord yung authority sa church niya. Sa bawat isa po sa atin na kailangan nating gamitin. 3 things that the devil is trembling. 3 mga bagay na kinatatakutan ng demonyo o siya'y nanginginig. Ano po yun? Ang devil, takot siya at hindi siya nagtatagumpay. Una, through the blood of Jesus. No? Sa blood ni Jesus. Kaya alam nyo, importante po yung sa umaga pa lamang, nagpapakover tayo ng kapangyarihan ng Panginoon. No? Lord, cover me with your power, with your precious blood. My family, my children. No? Kasi ang demonyo, nakakaatake yan eh. No? Nakakagawa ng masama. Kapag hindi ka prayerful, kapag ikaw ay hindi cover ng kanyang kapangyarihan, pwede siya makapasok. Kaya importante na sa bawat galaw natin, bawat alis natin at lakad, nagpapakover tayo ng kapangyarihan ni Lord. Kaya yan yung una. Sabi ng Revelation chapter 12 verse 11, Revelation 12:11, and they overcame him by the blood of the Lamb. Yan, napagtagumpayan daw nila ng mga believers no, sa pamamagitan ng dugo ng kordero. And by the word of their testimony, sa pamamagitan ng mga patotoo nila, ng kanilang mga salita. And they loved not their lives unto the death. Ang buhay nila ay hindi nila minalanggang sila ay mamatay. No? So talaga ang buhay nila para kay Lord. No? So ang kaya ang demonyo, takot yan sa dugo ng Panginoong Yesus. Pangalawa, the Word of God. Si Satanas at ang mga demonyo, no, ang mga evil spirit, takot yan sa salita ng Diyos. Anong sabi ng Hebrew 4:12? The Word of God is quick and powerful. Sharper than any two-edged sword. No, ang salita daw ng Diyos ay buhay at makapangyarihan. No? So kaya ang salita ng Diyos, takot diyan ang demonyo. Dahil ang Panginoon nung nasa lupa, ginamit niya ang salita ng Diyos sa Matthew chapter 4. Sabi ng Panginoon, Satan, no, men shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. Ginamit ng Panginoong Sus ang salita, no, ang Word of God. Ang tao hindi lamang nabubuhay sa tinapay. 3 times na tinempt ni Satanas ang Panginoon. Anong ginamit ng Panginoong Sus? Salita, no? The Word of God. No, it is written, nasusulat. Kaya gamitin natin ito, ang salita ng Diyos, powerful ang salita ng Diyos. Itong ating pinag-aaralan, itong binabasa nating Bible, yan ay makapangyarihan po yan. At si Satanas, no, sumunod siya sa salita ng Panginoon. At pangatlo, kinatatakutan ng demonyo ang pangalan ng Panginoong Sus, the name of Jesus. No? Kaya banggitin mo lamang ang pangalan ng Panginoon, in the name of Jesus, with authority. No? Lumayas ka. Aksidente, karamdaman, sakit. In Jesus' name. No? Bakit? Sabi ng Mark chapter 16, verse 17, 18. Ito ang tataglayin na tanda ng mga mananampalataya. Sa pangalan ni Jesus, magpapalaya sila ng demonyo. Kaya alam niyo mga demonyo, takot yan sa pangalan ni Jesus. No? Amen po ba? In the name of Jesus, there is power in the name of Jesus. No? At ang pangalan ng Panginoong Jesus, ginagamit po iyan ng mga taong matuwid sa harapan niya, mga taong pinatawad at nilinis ng Panginoon sa makasalanan. Hindi yan pwedeng basta gamitin ng tao. Lalo kung may demon possessed, nagpapalayas ka ng demonyo, and wala ka namang righteousness ni Lord. Parang nangyari sa Bible po yan eh. No? Nangyari sa Biblia yan, sa Acts chapter 19, verse 13 to 20. Kwento ko lamang sa inyo. No? Nung panahon ni Pablo, merong nadidimong possess. No? At yung nadidimong possess, nilapitan ng isang tao na sabi niya, sa pangalan ni Jesus na taga Nazaret, no, na ginagamit ni Pablo, lumayas ka sa taong ito. No? Sabi nung demonyo, nagsalita, si Pablo kilala ko, si Jesus kilala ko, ikaw hindi kita kilala. Yung demonyo lumipat sa kanya. No? Ang pwede lamang gumamit ng pangalang Jesus sa pagpapalayas ng demonyo ay ang mga tunay na anak ng Diyos.
Kaya ang bawat isa po sa atin, we have the right, we have the authority to cast out devil in the name of Jesus. No? Pag may nararamdaman ka espiritu ng takot, nervyos, maging sakit karamdaman, in Jesus' name, I rebuke you. No? Lumayas ka sa buhay ko, sa aming paligid, sa aming tahanan, in the name of Jesus. At pinadadaloy ko ang espiritu ng Diyos, ng kapayapaan, katahimikan. At makita nyo kumikilos na Panginoon. Because there is power in the name of Jesus. Kaya gagamitin po natin ang pangalang Jesus. Kaya ang mga nakaka-experience ng revival, ito po yung importante. No? The Christian have to exercise the authority God has given us. Tayo mga Kristiyano, exercise natin yon. No? Gamitin natin ang pangalan ng Panginoong Jesus. Kaya ang isang taong tumanggap ng kapangyarihan mula sa Panginoon, they have courage and boldness to face the enemy. No? Meron tayong lakas ng loob, tapang, para harapin ang demonyo. So huwag tayong tatakas. Pag may problema, huwag mong takasan. Pag may trouble, pag tinakasan mo yan, dala mo pa rin yan. Ano ang kailangan? Hanapin ang solusyon. No? Hanapin ang solusyon. Gumawa ng solusyon. Dahil saan ka man pumunta, pag dala-dala mo ang problema sa buhay mo, no? Lalo ang bigat sa puso, dala mo pa rin yan, nandyan pa rin yan. No? Do not escape. Sabi ni Lord, I will never leave you nor forsake you. Hindi kita iwanan, hindi kita pababayaan. Pangako ng Diyos yan. Kaya sabi mo sa katabi nyo, kapatid. Sabi mo sa kabila, sa kapatid. Ano mang pagsubok, ano mang problemang harapin mo, huwag kang lalayo. No? Lulutasin ng Diyos yan. No? Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Diba sabi ni Lord, Isaiah 41:10, fear not, nor be dismayed. Huwag ka matakot, ni magulumihanan. Ako'y sasa iyo, tutulungan kita at palalakasin kita. Sabi ni Lord. No? Palalakasin tayo ng Panginoon. So kaya nga, dito sa tatlong bagay na ito, takot ang demonyo. No? So pangatlo, na benefits ng revival, it transform lives and restore relationship. Yan. Pag may revival, it transform lives and restore relationship. No? May nababagong buhay, nagbabago ang buhay ng mga tao. At ibinabalik yung magandang relasyon, no? Ng pamilya, no? Ng mag-anak, magkakapatid, mga magulang sa anak, anak sa magulang, nagkakaroon ng restoration. Bumabalik yung pagmamahalan, yung sigla, no? Bumabalik yung pagkakaisa. Kaya nga ang isang tahanang revive, ang isang tahanang napupuspos ng Holy Spirit, mayroong pagbabago nangyayari sa takdang oras at panahon, no? Kaya sa loob ng tahanan natin, praise God, no? Manda po kayo. Time will come, there will be a great revival in your house, in your family. Kung sa ngayon may nakikita niyo parang may darkness, no? Mayroong pangit na nagaganap, no? May panahon ng Diyos diyan. No? May time si God, no? Na sila'y makakakilala rin kay Lord. Kailangan sa iyo muna magsimula. Gusto mo nga silang mabago. Gusto mo silang makakilala kay Lord, maligtas. Sa iyo magsimula ang pagbabago. Andiyan po ba kayo? Amen? Gusto natin sila madala kay Lord. No? Ikaw naman, hindi makita sa yung pagbabago. Paano silang mare-revive? Paano silang magbabago? Kailangan sa atin ito magsimula. No? Amen po ba? Ang galing natin minsan magpuri, magtaas ng kamay, sumayo kay Lord. Pero pagdating sa bahay, no? Ayun na. Kaya importante mga kapatid, mga magulang, no? Sa atin magsimula ang revival, ang pagbabago ng buhay, bago dumating sa tahanan ng ating mga pamilya, ang ating mga mahal sa buhay, ay makaranas ng true transformation. No? Pag nakita ng ating mga loved ones na ikaw ay totoong nagbago, no? Hindi ka pa nagsasalita, no? Kusa na yang sasama sa gawain ni Lord. Amen po ba? Hindi ka na mahirapan. Bakit? Kasi nadadaman nila sa atin yung pagmamahal ng Diyos. No? Yung pagbabago nakikita nila. Tandaan natin lagi, we are the living Bible. Tayo yung buhay na Biblia. Bakit? Nasa atin si Lord eh. Si Jesus. Ang presensya niya.
ang mga tao nakatingin sa atin. Pagka ang tao hindi nakita ang pag-ibig ng Diyos sa atin, na tayo nagbago, kahit anong gusto natin madala sila kay Lord, hindi natin madadala yan. Kaya number 1 sa atin magsimula. Amen po ba? No? Sa atin makita yung pagbabago, no? Yung transformation, hindi lamang sa loob, kundi sa outward appearance natin. Andiyan po ba kayo? Amen. Pumalakpak nga tayo sa Panginoon. Hallelujah. No? Anong sabi ng 2 Corinthians 5:17? Ang sino mang nakipag-isa, kapag totoo tayo nakipag-isa kay Kristo Jesus, no, yung totoo dahil marami kasi lumapit nga sa Panginoon pero hindi naman na born again talaga, hindi nagkaroon ng true transformation. Na kaya lang nasa church kasi gusto makita si crush niya, no? Tandaan niyo yung turo ni Pastor Rio, no? Gusto makita si sister, si brother, no? Pero yung pala ang motibo, hindi yung motibo, Lord, narito ako para sumamba sa iyo. Gusto kong lumalim sa iyo at makilala ka, Panginoon. No? Hindi pala talaga na-transform, kaya hindi nagbabago ang buhay. Sabi mo sa katabi mo, magbago ka na. Magbago ka na. Amen. No? Kasi umatin man tayo na umatin sa church, no? Pag hindi nangyari yung true transformation, no, sa buhay natin, magiging useless lang. No? No? Ang tunay na pagbabago, nagsisimula yan sa loob. Sa loob natin, palabas. No? So kaya, it transform lives and restore relationship sa family. No? Importante yon sa loob ng ating tahanan. At siyempre, katulad na sinasabi ko sa church, no? No? Sa church, nakikita sa atin yung tayo ay revived, tayo ay spirit-filled. No? Ang spirit-filled Christian, lumalago sa kaalaman, no? Natututo. Lumalago sa pananampalataya, nagmamatured. No? Kaya ang paglilingkod kay Lord, ang pagsunod sa Panginoon, hindi ito sa patagalan eh. Maraming matatagal na naiiwan. Maraming nauunang nalalampasan pa sila. Kaya ako, pag may nakita akong potential na kabataan, no, tinututukan ko, ginugroom ko dahil nakikita ko na someday they will become a pastor, a pastora, no, evangelist. No? Dahil si Jesus nung nasa lupa, tinutukan niya yung 12. No? Kaya nung wala na siya, yung 12 alagad, nang patuloy ng kanyang dapat gampanan. No? Wala na si Jesus. Sino nagpatuloy ng preaching of the gospel? Yung mga disipulo niya. No? Kaya yung mga taong merong desire to serve God, may puso na handang maglingkod sa Diyos, no? Gusto ni Lord na magamit sila. Pero paano sila magagamit? Kailangan merong mag-focus, merong magbantay, may mag-alaga, no? May mag-guide. No? Dahil pag hindi mo sila ginabayan, wala. Paano silang lalago kay Lord? No? Kaya sa loob ng church, a person who is willing to serve God, to obey God, to become a leader of God, no? Yun yung mga taong gusto ni Lord na gamitin. No? Maaring sa dance, sa music, sa pagiging teacher, pastor, evangelist, no? Iba't iba ang calling ni Lord sa atin. Kaya kung saan ka mang ginagamit ni Lord, may joy ka, pagpatuloy mo lang yan. Huwag kang bibitaw, no? Huwag kang lalayo. No, 'di ba? Inaawit ko na minsan nung mga other Sunday, inawit natin yung huwag kang bibigay, aayaw, magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo, manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos. Mahal ka niyang lubos. Yan, no? Kasi malayo na tinatakbo mo eh. Kumbaga lahat tayo, tatakbo tayo ng 100,000 miles. Oh, layo po nun. Miles eh. Nakaka 50,000 miles na tayo. Tapos tumigil ka, ang hirap na, babalik ka pa ron, layo-layo na. No? Magpatuloy ka. No? So kaya nga, sa loob ng church, ayan, ang Panginoon kumikilos siya. No? Binabago niya ang buhay ng tao. Hindi man tayo totally bagong-bago, no, hindi naman tayo perfect, pero as long na tayo nagpapatuloy kay Lord, mararamdaman mo sa sarili mo, unti-unti, dahan-dahan, the Lord changes you from inside to outside.
No? Binabago tayo ni Lord. No? Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. No? Kaya nga, importante na sa loob ng church, dito po binubuo yung karakter natin eh. Dito hinuhubog ng Diyos, inaayos niya. Pag ang tao handang magpabago, kahit sino pang magagaling, anointed ang pastor at magaling mangaral, pag ang isang tao ayaw magpatama at magpaayos sa Diyos, ganun pa rin ang karakter niya, hindi siya magbabago. No? Kaya nga sabi ni Billy Graham, no? Sabi niya, when wealth is lost, no one is lost. Pag ang kayamanan nawala, no? Wala lang, no? Dumarating ang pera, ang kayamanan, material, kamaenggoyang. When health is lost, something is lost. Pag nawala ang kalusugan, may nawala, no? But when character is lost, all is lost. Pag yung character ang nawala, no? Lahat mawawala, babaksak. Kaya importante po yung ating mga puso, yung ating mga buhay, yung character natin, no? There is no substitute for character. You can buy brains, but you cannot buy character. No? Wala ka na maipapalit sa karakter ng isang tao. Pwede ka makabili ng galing, ng talino, ng dunong, no? Pero yung karakter, no? Mahirap po 'yan. Kaya yung ating mga karakter, bantayan natin, no? Ingatan natin. Andiyan po ba kayo? No? Importante po ito. No? Marami na akong kakilala at na-experience. No? Magagaling, matalino, pero yung karakter, baksak. No? Ang Diyos hindi after sa talino at galing ng tao. Ang Diyos nakatingin sa puso ng tao. No? Minsan may mga kinakausap ako na pag nadama kong sobrang taas ng pride, nilelet go ko na. No? Ayaw pasakop, ayaw sumunod, ayaw makinig sa akin. No? Wala akong magagawa. Hindi diktador ang Diyos. No? Kaya pag alam ko ang isang tao na nakikinig sa akin matapos kong kausapin, no? 1, 2 beses, tapos na yon, no? Nilelet go ko ang tao. Sinasabi ko sa kongregasyon, kahit sa Kalapan, kahit sa inyo, siguro yung iba sa inyo hindi pa narinig. Ako po, gusto ko magpakilala sa inyo, sa iba sa inyo, no? Ako, pagkaayaw sa akin ng tao, hindi ko ipipilit sarili ko. Ano magagawa ko? Ayaw mo sa akin eh. No? Ayaw mo sa akin eh. Kahit anong pilit kong ikaw ay abutin ko, eh ayaw mo sa akin, wala akong magagawa. Ile-let go kita. Pero kung ikaw ay humble, marunong makinig, magpakumbaba, no? Ay paglalaban kita. No? Pero kung ayaw mo sa akin, hindi ko ipipilit sarili ko. Ang daming pastor sa Cavite. No? Matin ako ng 17th year anniversary ng Bacoor Ministries Association. 17 years na, no? Sabi ng chairman doon, may 85 churches daw sa Bacoor na, o baka 120 pa. So, ang daming church dito, ang daming pastor, no? No? Maraming pastor dito, pwede kayong pumunta doon, no? At sabihin nyo, pastor, sa inyo na lang ako, no? But thank God, purihin po ang Panginoon, dito po sa atin, no, wala tayong pinaalis dito. No? Ang Diyos ang nag-aalis sa kanila. Marami na po ditong pamilya dati, pastor pa, pastora, hindi ko pinaalis. Ang Diyos ang nag-aalis sa kanila. Bakit? Kasi may spirit of rebellion. Rebellion, merong unsubmissive spirit, no? Pride. Inaalis sila ng Diyos, no? Yan, saksi dito sila Pastor Joseph. Pamilya dati rito sa likod, no? Wala, inaalis sila ng Diyos, no? Hindi ako nagpapaalis. Kaya as long na tayo po sa harapan ni Lord, tama ang puso natin, marunong tayong kumilala kung sino yung ating pinagpapasakupan, no? Andiyan ang Panginoon, no? At walang pwedeng makapagpalayo sa atin sa gawain ng Panginoon. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen, no? So kaya ang isang church na revive, no, ay mayroong pagbabago ng buhay diyan at yung relasyon nila bumabalik yung relationship nila. Siyempre sa family number 1, ganun din sa church, no? Yung relasyon ng mga magkakapatid sa pananampalataya nabubuhay, sumisigla, no? Nandun yung revival. At siyempre sa ministry mong kinagagalawan, no? Yung ministry ng usherep, security, no, ng children, ng music, ng dance. Pag may revival diyan, andiyan ang unity. No? Sabihin niyo unity, no?
Kita natin kanina, praise God, ang ganda ng ating worship team. No? Kasi may unity, may revival na nangyayari. No? Merong pagsigla, no? Merong kagalakan, pagbuhay, merong joy. No? Nandun madadama mo yung presence ng Panginoon kasi may revival na nagaganap. No? Merong malalim na magandang samahan, relasyon, and there is one spirit na nagaganap sa loob. No? Kaya sa ministry nating ito na kinagagalawan, praise God, I believe sa bawat isa po sa atin, lahat tayo rito hangad natin ang tagumpay ng ministry. Amen. Tagumpay nyo, tagumpay ko. Ang failure nyo, failure ko po yan. No? Kaya magalak tayo dahil ang tagumpay ng gawain ng Zambales, Pangasinan, ng Mindoro, tagumpay nating lahat yan. No? Amen po ba? Para yan lahat ay sa kapurihan ng Diyos. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Kaya nga sa loob ng church, there are 3 kinds of people in the church. Una, 3 klase ng tao sa loob ng church. People who are looking what is happening in the church. People who are looking what is happening in the church. Mga taong nakatingin kung anong nangyayari sa church. No? Nagmamasid. Nakatingin lang. No? Pangalawa, people who are looking what is wrong in the church. Mga taong lagi nakatingin kung ano yung pangit sa church. Mali ang mali. Fault finder. Yan. No? Tinitingnan yung sumasayaw. No? Tinitingnan yung nasa music. Lagi nakatingin kung ano yung maipupula. Fault finder. Pangatlo, I hope ito tayong lahat. People are always thinking, mga taong lagi nag-iisip, and looking what he or she can help the church, what he can do or she can do for the better of the church. Yan. Ito yung mga taong lagi nakatingin, ano kaya maisusupport ko sa church? Maitutulong ko kay pastor. No? Yung gawain sa sagana, ayan, nadinig ko dahil sobrang init, marami na po doon. Ayan, may mga kapatiran na andun yung pagmamahal sa church, sa ministry, magbibili ng aircon, o kasi nga, kailangan lumamig na dun no? Amen po ba? Palapakan natin si Lord. Yun yung mga taong talagang totoo at nagmamahal sa Panginoon, sa church, sa ministry, no? Mga taong nag-iisip, paano kaya ako makasupport, makatulong kay pastor, no? No? Hindi yung, si pastor, yun na naman ang suot, no? Si pastor, butas ang pantalon, no? Si pastor, nakangiwi yung sapatos. O, di palitan mo, bumili ka. No? Nakita mo, ikaw nakakita no? No? Pastor, regalo ko sa inyo kasi nakita ko yung sapatos nyo, nakatawa na no? Binili ko po kayo, ayan, tama-tama, ayan, no? Ayan ang miyembro, yan ang leader, no? Nagmamalasakit, nagmamahal. No? Andiyan po ba kayo? Amen. No? So, kasi may revival na nangyayari, no? Ganun po, no? Gusto mo maglingkod kay Lord, gusto mo makasupport sa church, no? No? Nakikita mo yung kung anong dapat ayusin, pagandahin sa church, no? Yung ating mga usheret, yan, sila ang nag-aayos po niya, mga kurtina, no? May mga ano tayo dito, volunteer, nag-aayos po ng church, naglilinis, no? Andun yung passion, yung pagmamahal po nila, no? So, yun yung mga tao na talagang tinitignan ko anong pwede nilang ma-support sa church. No? Ayan. Kaya sabihin sa katabi nyo, ikaw yun. Sa kabila, ikaw yun. No? No? Huwag mo naman sabihin, ay, ayoko nga. Hindi, ikaw nga, yun No? Ikaw ang gagamitin ni Lord to support the church. No? No? Para tulungan ang ministry ng Panginoon. Ayan. Lastly, pang-apat, no? Ang benepisyo pag mayroong revival na nagaganap, it causes man to decrease and God increase. It causes man to decrease and God increase. No? Pag may revival, ito yung pinagmumulan na ang tao, bumababa siya. No? At si Jesus ang naitataas. No? Ayaw niyang siya maitaas at magaling, kundi, Lord, ikaw lamang po talaga. No? Ang puso ko, ibinababa ko sa iyo, Panginoon, dahil kami naman talaga'y wala magagawa kung wala ka. No? John 3:30. Ano po ang sabi ng John 3:30? Lord, you must increase, but I must decrease. Panginoon, ikaw ang maitaas, ako ang maibaba. Ayan, no? Tayo ang maibaba, siya ang laging naitataas. Ang isang Kristiyano na
nakakamit ang tagumpay ng buhay, lagi niyang binabalik kay Lord yung glory, hindi yung glory to me. No? Glory to me, no? Praise God, ang ganda ng gawain ni Lord. No? Pagka gano'n, babaksak tayo noon. No? Kailangan glory to God. Amen. Pag ina-appreciate ka naman minsan, pagka ikaw ay in-encourage, salamat kay Lord, ang ganda ng awit mo, ang galing mong tumutuga. Praise God, to God be the glory. Hindi yung, magaling talaga ako eh. Glory to me. No? Hindi gano'n. No? Baka uurin ka niyan. No? Kita niyo yung si King sa Herodes, no? Inangkin yung glory, inuod, namatay. No? Kaya alam niyo, walang ibang tatanggap ng glory sa atin dito. Kung tayo nagsasucess, binebless ni Lord, ang Panginoon lamang ang dapat tumanggap ng kaluguran, ng kaluwalhatian. No? Palapakan natin ang Panginoon. Amen. No? So ako'y natutuwa, I'm blessed sapagkat nakita natin ang ating musician, no? Nagkakaisa ang buong music team, may galing pa na Mindoro, no? Galing ng Cavite, no? So kaya pagka tayo ay nagkakaisa, may revival na nangyayari. Ibig sabihin niya, kailangan Lord, kayo pong maitaas sa amin, kaming lahat ang maibaba. Lord, dahil na ikaw lang ang mapapurihan, kaming lahat ang maibaba. Dahil ang Diyos, binababa niya mga taong palalo. No? Tingnan nyo, 1 Peter 5:6. Humble yourselves therefore under the mighty hand of God, that He may exalt you in due time. Magpakumbaba ka sa makapangyarihang kamay ng Diyos. No? Humble yourselves therefore under the mighty hand of God, that He may exalt you in due time. Siya ang magtataas sa atin eh. No? Hindi naman tayo magtataas eh. Ang promotion ang gagaling kay Lord. Huwag natin ipopromote ang sarili natin. Intayin natin ang promotion ni God. No? Si Lord ang nagpo-promote, siya rin ang nagbababa. No? Pagkarapat dapat tayong i-promote, itaas ng Diyos, no? Darating yung panahon na yon. Huwag natin isiksik ang sarili natin. At si Lord ang nakakakita. Marami sa inyo may mga potential, no? Na pwede kayong magamit sa multimedia, no? Mag-commit kayo, magpagamit kayo. Kasi may talent kayo, meron kang kaalaman. Huwag mong sabihin, hindi ka tapos ng high school, wala kang alam. No. Meron kang kakayahan na wala ang iba. Kasi regalo ng Diyos yan eh. No? Kaya pag binigay mo yung time mo kay Lord, nag-commit ka sa Kanya, magugulat ka. Ipopromote ka ng Diyos, bibigyan ka ng knowledge, ng wisdom ni Lord. No? Siya ang nagbibigay naman ng lahat ng yan eh. At magiging fruitful ang buhay mo, kagamit-gamit, magkakaroon ka ng bunga. Hindi ka useless, may gamit ka. Di ba lahat ng gamit sa bahay, may kanya-kanyang gamit siya. Halimbawa, kutsara. Saan ba ginagamit ang kutsara? No? Pangsubo sa ating bibig, sa pagkain. No? Ang sandok, saan ba yun? Sa kanin. Yung sandok na merong, yung paganyan, sa sabaw. No? Hindi naman pwede yung kutsara, igamitin mo sa pansandok sa kalderong may sabaw na may karne, ang tagal nun, bago ka makakuha ng sabaw, kutsara eh. Meron siyang tamang paggamit. No? Ikaw din ganon. Meron tayong sadyang angkop na ikaw ay nilikha ng Diyos para gamitin ng naaayon sa paggamit sa ng Diyos. Maaring kutsara ka, sandok ka, kaldero ka. No? Ikaw pala'y tabo. Oh. No? No? Ayan. No? Ano pa? No? Timba. No? Ikaw pala'y pala. No? Kung wala ang pala, paano ka makakahukay? Di ba? May paggamit yan eh. No? Ikaw pala'y tinidor o pantusok. No? Kaya marami nasasaktan. Natutusok ako sa iyo eh. Di kailangan na magpakatatag ka kasi diyan ka titibay. Di ba? No? So kaya mga kapatid, ang mga bagay ay nagaganap sa buhay natin for us to become matured and fruitful sa Christian life natin, no? Merong paggamit ang Diyos sa iyo ng kakaiba kaysa sa Kanya, no? Kita natin ang music, no? Ginagamit sila ni Lord sa music. Ikaw maaaring sa dance, no? Ikaw naman maaaring sa multimedia, no? O ikaw ay baka pwede sa security force natin, no? So may iba't ibang paggamit ang Diyos ay maaaring teacher ka. Ikaw pala someday ang tawag sa ng Diyos ay maging pastor, no? Kailangan ma-involve ka sa ministry, magpagamit ka, no? No? Kasi sayang yung iyong
kagandahang lalaki at kagandahang babae, no? No? Kasi meron kang may regalo ang Diyos sa iyo na iba sa iba naman. No? Ipagamit natin, no? Kaya ako nakita ko yung iba sa inyo rito, mag-commit lang kayo, no? Magbigay kayo ng time kay Lord. Huwag niyo sayangin ang buhay natin, no? Dahil si Lord tinawag ka niya para magamit ka ng Panginoon, no? So kaya nga, ano nga ang, mabilis lang po ito, 4 na bagay, signs of revival. 4, no? Mga tanda ng revival. Number 1, the fire is on. Fire, apoy, no? Hindi naka-off. Lagi ka may apoy, no? Kita mo si brother, sister, pag inaya mo, talagang walang hindi. Sama agad siya. Kasi may fire, may apoy eh. No? Wala siyang reason out. No? Kahit anong pilitin mo sa isang tao na umaten sa gawain o pumunta, pag walang apoy, hindi mo yan mapipilit. No? Kasi nga, namatay yung apoy eh. No? Yan ang signs na may revival sa buhay niya. The fire is on. Lagi siyang on fire, mainip. No? Nagse-serve kay Lord. No? Yan ang signs na may revival. Pangalawa, love never ceases. Hindi nagmamaliw o na hindi nawawala yung love sa Kanya. No? Talaga andun yung passion niya. Kahit saan mo ayain. Kaya ako pag may nakitang may fire, no, ay talagang ipagsasama ko. No? Yung ating mga kapatid, kailan nyo, galing Laguna, Pangasinan, Batangas, kasi may apoy eh, naghahanap sila ng ka-spirit nila eh. Dito sila nabuo sa J. Blue, sa Kalapan. No? Ang mother nila, pastora, may isang church na hawak. No? At alam ko, tuwan-tuwa si Pastora Jonah, no? Sister Merly, no? Si Brother Lino, yun, yung father ni Joshua. Kasi nandito talaga sila sa family nila, no? So love never ceases, hindi nawawala, no? Hindi nagmamali yung pag-ibig nila. Pangatlo, there is influence. Sa isang taong may revival o revive siya, no? Merong influence sa buhay niya, no? May influensya siya, no? Nakaka-magnet siya, na-influensya niya ang kapwa niya Kristiyano, ibang tao, no? Natatransfer niya yung spirit na meron siyang sa buhay niya, no? There is influence. Yan ang signs ng revival. And lastly, anointing will flow. Ang anointing nagpo-flow, no? Dumadalo yung anointing, yung presence ni Lord, yung power ng Holy Spirit nandoon, no? So kaya ngayong umagang ito, mag-ready po kayo. Kanina, sa ating praise and worship, no, dumadalo yung presensya ng Diyos because the revival, the spirit of revival is happening in our midst. Nangyayari sa ating kalagitnaan. Even sa sarili mo, no? Meron ka palang calling kay Lord, meron palang gusto ipagawa ang Diyos sa iyo. Hindi mo lamang madiskubre. Kaya kapag ako may mga taong kinausap, no, na gusto nating ma-develop kung anong gift ng Lord na mayroon sa Kanya, sumama ka, mag-join ka, huwag ka mahiya, no? Dahil may plano ang Diyos sa buhay mo, no? Ang anointing nandyan niya, nagpo-flow yan. No? So itong huling verse natin babasahin, Acts chapter 1 verse 8. Anong sabi ng Acts 1:8? But you shall receive power or anointing. No, you will receive power after the Holy Spirit o Holy Ghost is come upon you. And you shall be witnesses. Ikaw ay magpapatotoo sa Jerusalem, sa Judea, sa Samaria, at sa uttermost part of the earth. Magte-testify ka. No? So kaya mga kapatid, humanda po kayo. No? Pag dumalo yung Holy Spirit, maya-maya, mag-worship ka lang, wag mo intindihin ang katabi mo, hayaan mong maramdaman mo yung parang kilabot ng Holy Spirit. Ibig sabihin niya, pinupuspos ka ng Holy Spirit, nire-revive ka niya. No? Binabalik niya yung sigla mo, yung apoy mo na dating nanghina, ng lamig. Ngayon, ibabalik niya, magkakaroon ng revival sa buhay mo. No? Magkakaroon ng apoy, ng sigla. So, matatransferan mo yung mga walang apoy. No? Pag nadikit sila sa iyo, talagang full of presence ka, nag-aapoy ka sa presensya ni Lord kasi nagkaroon ng revival. So pag may revival, lahat ng bad spirit, lahat ng demonic spirit, hindi makakalapit sa iyo, masusunog sila. Gusto nyo ba yon? Amen? No, hindi sila makakalapit sa iyo kasi nag-aapoy ka in the spirit. No?
So kaya ngayong umaga na ito, mga kapatid, purihin ang Diyos. Mawawala ang hiya sa iyo. Ibig ko sabihin, during every time ng praise and worship, makagagawa mo magtaas ng kamay, lumundag, sumayo. Kasi nagkaroon revival eh. Nag-apoy ka eh. No? Nawala yung takot, yung nervyos, pati na ang sakit, mga karamdaman. No? Minsan kung araw ng linggo at pag yung Sabado, diyan nagpaparamdaman demonyo. No? Kaya sasabihin mo, naku, hindi ako makakadalo sa church. Bakit? Masakit ang paa ko eh. Ayun. No? Pumunta ka nga ng church, gagalingan sakit mo doon. Masakit ang tiyan mo, anong pakiramdam mo, pumunta ka kasi ang Espiritu pag nando na, gagaling ka. Amen. There's gonna be a revival in our church. Palapakan natin ng Panginoon. Hallelujah. Tumayo tayong lahat. Amen. Sabi nung awit, Lord, pour out your Spirit. Amen. Ipo-pour out ni Lord, ibubuhos niya ang kanyang Espiritu ngayon sa ating kalagitnaan. Mag-ready tayo. Dahil pagbaba ng Holy Spirit, wala kayong gagawin mamaya, lahat tayo mag-hallelujah, hallelujah, halala karabayamda, hanggang mapil tayo ng Holy Spirit. No? At yung ating mga puso at kalooban, na parang nakakaramdam ka ng kung ano-ano sa katawan at buhay, lahat ng yan, tutunawin ang kapangyarihan ng Diyos. No? Kaya magagawa mo mamaya na ang gaangang ng katawan natin, lulundag, sasayo tayo sa Panginoon kasi there is a great revival happening in our lives. In our church, in our family, in your loved ones, in your business, bubuhay ng Diyos kung medyo nadadry na, nangihina, ang negosyo parang namamatay, sisigla yan, magkakaroon ng revival. No? Amen po ba? Amen. Sige, mawit tayo sa Panginoon. Hallelujah. Amen, amen. Sa oras na ito, thank you, Lord. Muli nating awitin yung simula ng worship kanina. No? Ano yung worship natin kanina? Spirit touch. Sige, yun na muna. No? Mawit tayo kay Lord. We need your grace and mercy. We need to pray like never before. We need the power of your Holy Spirit to open heaven's door. Spirit touch your church. Stir the hearts of men. Revive us, Lord, with your passion once again. I want to care for others like Jesus cares for me. Let your rain fall upon me. Let your rain fall upon me. Lord, we humbly come before you. We don't deserve from you what we ask, but we yearn to see your glory. Restore this dying land. Spirit, touch your church. Stir the hearts of men. Revive us, Lord, with your passion once again. I want to care for others like Jesus cares for me. Let your rain fall upon me. Spirit touch your church. Stir the heart
revive us, Lord, with your passion once again. I want to care for others like Jesus cares for me. Let your rain fall upon me. Spirit touch. Spirit touch your church. Stir the hearts of men. Revive us, Lord, with your passion once again. I want to care for others like Jesus cared for me. Let your rain fall upon. Let your rain. Let your rain fall upon me. Let your rain, Lord. Let your rain fall upon me. Lord, pour out your Spirit on all the nations of the earth. Let your sons and daughters speak your words of prophecy. Send us dreams and visions. Reveal the secrets of your heart. Lord, our faith is rising. Let all heaven sound the coming of your name. There's gonna be a great awakening. There's gonna be a great revival in our land. There's gonna be a great awakening. And everyone who calls on Jesus, they will be saved. Lord, pour out your Spirit on all the nations of the world. Let them see your glory. Let them fall in reverence. Show your mighty power. Shake the heavens and the earth. Lord, the world is waiting. Let creation see the coming of your name. There's gotta be a great awakening. There's gonna be a great revival in our land. There's gonna be a great awakening. And everyone who calls on Jesus, they will. There's gonna be revival in our church. There's gonna be a great awakening. There's gonna be a great revival in our church. There's gonna be a great awakening. And everyone who calls on Jesus, they For the last time, there's gonna be revival. There's gonna be a great awakening. There's gonna be a great revival.
hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. There's gonna be revival in this church. Yes, Ikarabayanda, hallelujah, hallelujah. Yes, oh Lord, yes, oh Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sabihin lamang po natin ang prayer na ito. If there's a true revival in a church, there's a true repentance. Meron tunay na pagsisisi. Ang taong nagsisisi, hindi na binabalikan ang pinagsisihan, ang mga kasalanan. Mga kapatid, sabihin natin ang prayer na ito, yumuko tayong lahat at pumikitaas natin ang kamay natin. Sabihin natin, Panginoong Yesus, tunay nga pong sa oras na ito, lumalapit ako sa iyong harapan, nagpapakumbaba. Marami po akong nagawang mali, kasalanan sa iyong harapan. Pinagsisisihan ko, Panginoon. Sa oras pong ito, linisin mo ang aking puso. Damitan mo ako ng katuwiran mo't kabanalan. Gusto kong maranasan sa buhay ko ang true revival, Panginoon. Lord, marami pong salamat. Restore mo sa akin ang iyong apoy ng pag-ibig ko sa iyo, ng pagmamahal ko sa iyo, paglilingkod ko sa iyo. Sunugin mo sa aking buhay ang mga nagpaparumi, ang mga mali at kasalanang nagagawa ko. Nagpapakumbaba ako sa iyo, Panginoon. Ikaw ang maitaas sa buhay ko. Simula po ngayon, gamitin mo ako bilang daluyan ng iyong kapangyarihan. Salamat po, Panginoon. Ito po aking panalangin. Amen. Yes, there's gonna be revival. There's gonna be a great awakening. There's gonna be a great revival in our land. There's gonna be a great awakening. Everyone hallelujah. who calls on For the last time, there's gonna be a great awakening. There's gonna be a great revival in our land. There's gonna be a great awakening. And everyone who comes on Jesus, they will be saved. They will be saved. They will be saved. Hallelujah, purihin natin ang Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord, fill us with your presence. Fill us, Lord, with your fire. Fill us, Lord. Fill us, Lord, with your presence. Fill us, Lord. There's revival in our hearts. Let your fire come down. Let your fire of the Holy Ghost fill us this morning. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, open your mouth. Open your mouth. Say hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Let the power of God, let the Holy Ghost fill your heart wherever you are. Fill them now with your spirit. Fill them with your fire, Lord. Fill them with your spirit, oh God. Heal them, Lord. Ang mga may sakit, pagalingin mo. There will be revival in your body, in your organs. Binubuhay ni Lord ang mga patay mong bagi ng katawan, ang mga organs sa katawan. Binubuhay ni Lord, pinapagaling ng Panginoon. Oh, Rabasyak, be healed, be healed. Be healed in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. Yes, there will be revival in your negosyo, in your business. Yes, pinapasiglan ni Lord, binubuhay niya, pinapabala niya ang inyong mga negosyo, ang inyong kabuhayan, ang inyong pamilya, ang inyong mga anak, ang inyong mga tahanan, ang inyong mga ari-arian, ang inyong bukirin. Yes, hallelujah.
Amen. Hallelujah. Mawi tayo kay Lord. There's gonna be revival in the land. Yes, Lord. Thank you, Lord. Amen. Everybody, let us rejoice. Let us celebrate the revival. There's gonna be a revival in the land. There's gonna be revival in our church. There's gonna be a revival in our church. From the north, to the south, to the east, and to the west. There's gonna be a revival. There's gonna be a revival in our church. There's gonna be revival in our church. There's gonna be a revival in our church. Amen. There's gonna be a revival in our church. From the north, to the south, to the east, to the west. There's gonna be a revival. There's gonna be a revival. There's gonna be a revival in our church. Once again we will sing. There's gonna be a revival in our land. There's gonna be a revival in our church. From the north, to the south, to the east, to the west. There's gonna be a revival. Come on, we will sing. There's gonna be a revival. There's gonna be a revival in our church. For the Lord is my tower, and He gives me the power. Oh, we will sing. to tear down the works of the enemy in a difficult hour. He will crush the power and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, Sing, He will crush the power and bring the power of darkness underneath my feet. Blessed be the name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. The Most High. The Most High. Say, blessed be the name of the Lord. Amen. Blessed Hallelujah. be the name of the Lord. Yes, Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Name of the Lord. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and they are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run. Come on, let's run. They are saved. Jesus is the name. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Come on, lift the name of Jesus. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you is in my life. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you, I will praise you. I will praise you with all of my life.
in you. Hallelujah! Hallelujah! Amen! Amen! Every praise is to our God. Last song, every praise. Hallelujah! Hallelujah! Amen! Sambahin natin si Lord. Papurihan natin siya. Every praise is to our God. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Sing every praise. Every praise, Oh, every praise. every praise To our is God. to our God. Oh, sing hallelujah. Sing To hallelujah our God. to our God. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah To our to God. our God. Sing every praise. Every praise, Lord, every praise. every praise To our is God. to our God. And once again, we will sing every praise. Sing Every praise is to our God. every way. Every word of worship with one accord. Every praise. Every praise, Oh, shout every praise. every praise You alone. is to our Oh, we God. will sing hallelujah. Sing To hallelujah our God. to our God. Glory. Glory, To hallelujah our God. to our God. Every praise. Every praise, Every praise. every praise To our is God. to our We will God. sing higher every praise. Sing Every praise is to our every God. way. Every word of worship with one accord. Shout every praise. Every praise, Every praise. every praise To our is God. to our God. Oh, church, we will sing hallelujah. Sing hallelujah To our God. to our God. Glory. Glory, hallelujah to our God. Every praise. Every praise, Every praise. every praise To our is God. to our Come on, sing it. Come on, sing it louder. God. Every praise. Every praise is to our God. Every word of worship One with accord. one We accord. will sing every praise. Every praise, Every praise. every praise To our God. Oh, sing hallelujah. sing To hallelujah our God. our God. Glory. Glory, hallelujah to our God. Every praise. Every praise, Every praise. every praise To our God. to our God. We will sing God my Savior. Say, God, my Savior. God, my healer. God, my deliverer. yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. Say, God, God, my Savior. you're my healer. My healer. God, my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. Yes, He Every is. praise. Every praise Sing is to our God. every word. Every word of worship with one Oh, accord. sing every praise. Every praise, Oh, every praise. every praise, Till I got our God. once again we will shout, sing hallelujah. Sing hallelujah to our God. Glory. Glory, hallelujah to our God. Every praise. Every praise, Every praise. every praise, Till I got our come on, we will shout, God. God my Savior. Say, God, my Savior. God, my healer. God, my deliverer. yes, He is. Yes, He is. Shout, yes, He is. Yes, He is. God, my Savior. Lift up your voice and say, God, my healer. oh, my deliverer. God, my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. Shout, yes, He is. Yes, He Every is. praise. Every praise. Praise is to our God. Every word.
the revival. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, ikamalabarakan. Amen. Sabihin niyo nga muna po sa katabi niyo, nag-aapoy ka ngayon. Sa kabila, nag-aapoy ka ngayon. Yan. Amen. Lahat ng madikit sa inyo mga demonyo magtatakbuhan dahil nasusunog sila. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Sige po, maupo ang lahat. Praise God. Thank you, Lord. Praise God. Amen. Sino po ang mga na-revive ang puso ngayong umaga? Amen. Praise God. I do believe and it's by faith. Lalo na po yung mga puso na, sabi nga po kasi, ang revival po pwedeng from non-being born again to becoming born again. So yung mga unbeliever pa po, na-revive sila in their relationship with God. And another thing is yung mga na born again na yun nga po, mga nasaktan, mga tumalikod, yung mga nagpahinga muna, there's also a revival. Di ba po? Kaya, kumbaga, there are two kinds of revival na pwede po nating maranasan. At depende po yun sa status ng ating mga puso. Kaya, if we really allow God to minister to each and everyone's heart, ano man po yung estado ng puso natin, I believe that the Lord revived each and every one of us. Amen po. According kung ano po yung kinalalagyan ng puso natin ngayon. And ito po yung binigay ni Lord sa akin. If we will look sa Book of Haggai po, makikita po natin dito na yun nga po, meron po akong, may pinakita po si Lord sa akin dito that the revived hearts are the one that can really obey the Word of God and yung pong fear of the Lord will be upon our hearts. Makikita po natin yun sa Haggai 1, verse 12 and 13. Pero hindi po tayo doon magfo-focus. Punta po tayo sa Haggai 2, verse 6 to 9. Sabi nga po dito, "For this is what the Lord of the armies says, once more in a little while, I am going to shake the heavens and the earth, the sea also and the dry land. I will shake all the nations, that they will come with the wealth of all nations, and I will fill the house of I will fill this house with glory, says the Lord of the armies." Pause lang po tayo sa sandaling yon. Sa pagkakataon pong ito, sino po ang may shakening financially? Yung iba po mukhang stable, walang shakening. Pag sinabi pong may shakening, ibig sabihin, di ba, parang pagparating na yung bills, ayan na, medyo nagsishake ka na kasi eto na naman yung bills ng kuryente, bills ng tubig, bills ng kung ano-ano pa, di ba? May nasa-shake pa po ba tayo? Sabi po dito, actually, hindi lang po, kumbaga, yung mga, sabi nga, yung mga nakakaranas ng shakening, di ba po kung titignan natin yung mga stories ng mga, yung mga businessman or woman na mga milyonaryo, bilyonaryo na ngayon, if we will look at their stories, sa simula po, di ba, usually, ang mga stories is walang-wala sila, di ba? Yung pong may-ari ng ng Watsons, di ba? Ang story po niya is, nagbabrush lang siya ng sapatos dati. Tama po ba? Kumbaga, kung titignan natin, most of the stories is from nothing to something. Bakit po inaalaw ni Lord na dumating sa point na walang-wala tayo? Kasi in that moment, sa walang-wala po tayo, doon po natin usually na-acknowledge na, Lord, wala na ako. All I have is yours in my life. And in that moment po, doon nakakakilos po si Lord sa buhay natin, di ba po? Kaya nga po sabi po dito sa Haggai 2 is, i-shake niya po kung tayo po nasa sitwasyon ng mga finances natin ngayon na sa tingin mo,
you really need God to move in your behalf on your finances, let's allow Him to shake us. Bakit po? Kasi sabi po dito, the following verse, the silver is mine and the gold is mine, declares the Lord of armies. Sabi po niya, ang ginto at ang pilak po ay sa Kanya. Amen po, ibig sabihin lahat ng meron sa mundong ito ay sa Diyos. Kahit sabihin mong 24 hours kang nagtatrabaho, kahit sabihin mong walang tulog ka na sa pagtatrabaho mo, yet lahat po ng merong kayamanan sa mundong ito ay sa Diyos. We are just stewards. Amen po ba? Sabi po dito sa verse na to, magkakaroon ng ligligan. Pero tignan nyo po, ililiglig daw po ni Lord ang lahat ng bagay. Pero dinuktong niya. Sabi niya, the silver and gold is mine. Ano pong ibig sabihin nun? After ng ligligan, there will be the wealth of the Lord para sa kanyang mga tunay na mga anak. Amen po? And sabi nga po, the latter glory of this house will be greater than the former, says the Lord of armies. And in this place, I will give peace, declares the Lord of armies. Amen po. Purihin po ang Panginoon. Sabi nga po, wealth comes with shakening. Kaya po, if you allow yourself to be shaken by God, prepare yourself also to receive yung pong wealth na ibibigay niya. Pero ang tanong, once the wealth has come, pag dumating na po yung wealth na ibibigay ni Lord, kaya po napaka-importante ng pinag-aralan din po natin kanina at ma-revive po yung mga puso natin. Kasi po, sabi nga po, di ba sa salita ng Diyos, ano po yung root of all evil? Money po ba? No, it's the love of money. Kaya po pag ang puso po natin ay na-revive sa Diyos, si Lord po ang number 1 sa puso natin, hindi tayo mag-aatubili na ibigay yung tithes natin sa Kanya. Ano po ba ang tithes? Sabi sa Malakay 3 verse 10, yung 10% ng ating mga natatanggap, it's for the Lord, hindi po yun sa atin. At ano pa po, yung offerings natin, yung offering po natin is aside from the 10%. Hindi po natin pwedeng sabihin na, ay magple-pledge ako sa church, pero hindi ko na ibibigay yung tithes ko. In line po ba yun sa Word of God? Hindi. Kasi ang sabi po, yung 10% or yung tithes natin, sa Diyos po yun. Yung ibibigay po natin na offering, pledges, mga sacrificial offerings natin, doon na po yun sa 90% na natitira sa atin. At sabi nga po, kung po dito sa tithes and offering natin, hindi na natin mabigay yung para sa Diyos, what if dumating na tong wealth na to? Bubulagin po tayo ng wealth at maaring mapalayo pa tayo sa Lord. Kaya nga po, ang nais ng Diyos, ma-revive yung mga puso natin para sa Kanya. That when the wealth comes, the fear of the Lord is in our hearts and we can still obey Him kahit na milyon-milyon na ang itatites mo sa Diyos. Amen po ba? Amen ba, church? And are you excited na sabi nga po, sa Hebrew calendar po, pumasok na tayo sa New Year. Nag-New Year na po nitong last Sunday ng gabi hanggang yun nga po, I think Tuesday or Wednesday po, na nag-Rosh Hashanah na. Happy New Year na sa Israelites and we have to connect our calendar to them. At sabi nga po, one of the prophets says the Lord has released advancement. Ano yung advancement na yon? Sabi nga po, in advancement, katulad ng may shakening pa rin. Bakit? Kasi kailangan we will be in the position kung saan the Lord will see us na we are trustworthy. In terms of finances po, we will be trustworthy to handle those finances. Amen po. Para sa expansion po ng kingdom po ng ating Diyos dito sa lupa. Amen po. Sabi nga, lahat po ng binibigay natin, hindi dapat siya, ang mindset po dapat natin, hindi siya kawalan sa atin. But it's an investment to the kingdom of God. Amen po ba? Kasi pag ganun po ang ating kaisipan, mawawala yung greediness sa puso natin, mawawala yung paano ako, sa akin to. Mawawala po yung ganong kaisipan. Amen? If we are in the kingdom of God, sabi nga po, blessed are those who give than to receive. Amen? Kaya sabi mo sa katabi mo, blessed are those who give than
those who receive. Bakit po? Ibig sabihin, if we allow ourselves to be a vessel of God's blessing, magiging daluyan po tayo ng pagpapala ng Diyos. Amen? Sabi nga po, hindi lang dito sa church natin, hindi lamang kung nasa ang church tayo, but also sa family of God, sa family of Christ. At in line with this po, bago po natin pag-pray ang ating mga tithes and offering, ang ating pong J. Blue, Batulao, and Alaminos, Pangasinan ay magkakaroon po nasa construction po ngayon, and even our other churches po sa Mindoro, sa Bako, di ba po? May construction po ang mga churches natin. And yun nga po, can we ask, and nandito po si Therese tsaka po si Vina, they will just give us more insights sa darating po nating concert for us to be part of this. Sabi nga po, as a family of God, as a family of Christ, hindi po tayo kontento na okay na tayo. Sabi nga po, we should be also a channel of blessing sa atin pong mga kapatid kung nasaan po nagpapatayo rin ng mga churches po. Therese, Vina, can we come here po? And then please hold po our tithes and our offering. Ipropromote lang po nila sandali yung ating concert. But yun nga po, ang ating tithes and offering, as the Lord is convicting each and every one of us, our tithes is the Lord's, and yung offering po natin, what the Lord is convicting to our hearts. Ayun po, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Before po dito tayo mag-discuss, magpe-praise report muna po kami. As we know naman po, di ba, we are moving towards expansion. So, ang church po natin ngayon is currently, may mission church po tayo, which is yung sa Batulao, Batangas, is sa Zambales. And with that po, syempre po may needs po tayo na kailangan. So, dun po kami nag-come up, kaya po nagkaroon po tayo ngayon ng Church for a Cause, at ang mga guests po natin is si Dennis Faith, Natalie Joy, which is sa Philcom po, and our brother Dolphy Jr. So, collaboration po to ng tatlong church, sa Ghana, sa Maine, and sa Camellia po. Ayun po. So, ang price po ng ticket natin is 300 pesos. But we are also encouraging you to, you can also be part ng sponsorship ticket po natin. So, yung sponsorship ticket po natin is, sa isang bundle po, 10 pieces po siya. And it would cost 3,000 po, which would include a Concert for a Cause shirt. So, ayun po, kahapon, nag-start na din po sila Pastora Rio on promoting the concert. And praise God, meron pong magdodonate ng 50 tickets sa concert po. So, ayun po. And we are also encouraging you to share po yung post po namin sa Jesus Be Lifted Up Church Camellia na page. Bale po, andun po yung poster, ito pong poster na to. Feel free to like and share po sa friends and families nyo po. So, you can also be part sa campaigning po ng ating event. Yun lamang po, and maraming salamat po. Wait lang po, yung picture po sa Batulao. Nakapag-acquire po tayo ng 112 square meters po sa church. Ayan po. Ongoing na po yung construction po natin. Yes po. Yan po, praise God. Indeed, the Lord is bringing us into expansion of His kingdom. Amen. Are we allowing ourselves to be part of it? Po. Nais niyo po bang maging kabahagi? Na maging parte? Sabi nga po, hindi man po tayo yung humahayo doon, hindi man po tayo yung pumupunta doon, but we can also be part of this expansion na ginagawa po ng Diyos sa papaanong pamamaraan po, also in our finances po. Amen? Kaya po, when the Lord blesses us, wag lang po nating isipin na, yes, makakapag-Jollibee na ako. Yes, makakapunta na ako sa ganito. Makakapasyal ang family ko. Makakapunta kami sa mga magagandang places. Sabi nga po, if we will seek God, di ba po? If we will seek first His kingdom and His righteousness, everything will be added unto us. Hindi po KJ si God. Alam ni God ano yung desire ng hearts natin. Pero if we will allow ourselves to be part of His
work of His expansion. Sabi nga po, magugulat na lang po tayo. Si Lord na po yung magsusurprise na yung mga desire po ng puso natin mangyayari sa atin. So we also encouraging po, dun po sa ating mga tithes envelope po dyan, meron po tayo dyang nakalagay na, sa loob po may nakalagay na tithes, meron nakalagay na offering, pledges, nandyan na din po yung mission natin. Pwede nyo pong isulat doon kung, let's say, ang atin po kasing sagana, doon po nilalagay yung kanilang tithes sa sagana. So, yung pong mission nyo po, pwede nyo pong isulat na lang doon po sa ating mga envelopes dyan. It's for the mission. Para sa mission po natin siya maisasama. Amen po ba? So, sa bawat isa po sa atin, I know that the Lord sees our hearts. Kung nakikita po ni Lord ngayon yung puso mo na gustong-gusto mo magbigay pero wala ka pa sa kinalalagyan mong magbigay. Alam niyo po ba ang good news? Our God is a God who gives the bread and the seed. Siya po ang nagbibigay ng ating kakainin at ang ating itatanim. Kaya po hingin po natin sa Lord ngayon na, Lord, bigyan niyo po ako ng seed na pwede kong itanim para sa kaharian mo. If the Lord has given us the seed, wag po nating kainin. Hindi siya bread. Kailangan makita po natin, is it a seed or it is a bread that comes from the Lord? Amen po ba? So this morning po, can we just hold our tithes, offering, pledges? Pwede rin pala po nating ipadala ang ating mga tithes, offering, pledges at sa atin pong BPI. Ito po, BPI savings account under the name of Jesus Be Lifted Up Church, Inc. May ink po tayo, baka makalimutan. Account number 5053-211919. And sa GCash number po natin sa church, naka-under po siya sa name po ni Pastor Alvi, pero account po natin siya sa church, 0961-4173897. So, yun nga po, even kung magpapadala po tayo sa GCash, please let it be, ilagay nyo pa rin po sa envelope para po ma-recognize natin kung yun po ay tithes nyo, offering, or sa mission, sa pledges. Amen po ba? So this time po, let's be in the position of honoring God through our finances. At I believe the Lord is the one who is looking to each and everyone's heart. So Father, this very moment, here we are. We thank you, O God, for you are the God of all the blessings. All the blessings flows from you, O God. As you have said in your word, silver are yours, even gold are yours, O God. Lord, everything, O God, of the wealth are yours, O God. And Father, here we are. May you find us, O God, Lord, being faithful stewards, O God, of these finances, of this wealth that you are giving to each and every one of us. As we give to you our tithes, Lord, be exalted, be glorified, O God. That tithes, O God, are yours alone, O God. And it is holy. It is for you, O God. And we are giving to you, O God, those tithes. And Lord, those offerings, O God, those pledges and mission offerings, O God, na ipagkakaloob, Panginoon, ng bawat isa sa amin. You know, O God, Lord, ang puso, Panginoon, ng iyong mga anak. And Lord, indeed, we cannot outgive you. Lord, ikaw po, Panginoon, ang Diyos na nagsabi, O God, na Lord, as we give to you, O God, Lord, you will use the same, O God, Lord, and more, Lord, measurement, Panginoon, na ibabalik sa amin ng siksik, liglig at umaapaw. Father God, let this offerings, so God, pledges and mission offerings, so God, be a seed unto your kingdom, O God, that Lord, there will be a continuous expansion of your kingdom here on earth as it is in heaven, O God, as you are, Lord, making revival, O God, not only in our church, but also, God, in our nation, O God, and even, Lord, to the whole earth, O God, as Lord, yes, O God, you want, O God, your church, O God, to be prepared, Lord, yes, O God, for the second coming of our Lord Jesus Christ. Lord, let our hearts, O God, Lord, always have the fear of the Lord, and Lord, that obedience, O God, in you, O Father. Lord, salamat po, Panginoon. Let it all, these monetary blessings, O God, be a sweet-smelling aroma before your presence, O Father. We honor you, we bless you, and we glorify you. These things we pray in Jesus' name. Amen and amen.
Under your grace, your mercy amazes me. Under your wings, your shadow covers me. Your promise of love, where my heart is safely under. Speak to me, Lord. Your servant is listening over the noise. I hear you whispering, my hope has come, and my heart is safely under. I found my fortress in you, and my soul is anchored with you. My resting place is in your name, forever sing. Speak to me, Lord. Your servant is listening over the noise. I hear you whispering, my hope has come, and my heart is safely under. Oh, I found my fortress in you, and my soul is anchored with you. My resting place is in your name, forever safe, forever safe, forever safe. You are rather far away, always reaching out to save my weakness, covered by your strength, and I am found forever safe. You are never far away, always reaching out to save my weakness, covered by your strength, and I am found forever safe. I found my fortress in you, and my soul is anchored with you. My resting place is in your name. I found my fortress in you, and my soul is anchored with you. My resting place is in your name,
Truly, there is a rest in our Lord. Amen. At sa oras na ito, tayo ay darako sa ating Holy Communion. At praise God, matatagpuan natin to sa 1 Corinthians 11:23 to 33. Ang sabi dito, "For I have received the Lord, that which also I delivered unto you, that the Lord Jesus, the same night in which he was betrayed, took bread. And when he had given thanks, he brake it and said, 'Take, eat, this is my body, which is broken for you. This do in remembrance of me.' After the same manner also he took the cup, when he had supped, saying, 'This cup is the New Testament in my blood. This do ye, as oft ye drink it in remembrance of me. For as often as ye eat the bread and drink this cup, you do show the Lord's death till he comes. Wherefore, whosoever shall eat this bread and drink this cup of the Lord unworthily shall be guilty of the body and the blood of the Lord. But let a man examine himself, and so let him eat of that bread and drink of that cup. For he that eateth and drinketh unworthily eateth and drinketh damnation to himself, not discerning the Lord's body. For this cause many are weak and sickly among you, and many sleep. For if we will judge ourselves, we should not be judged. But when we are judged, we are chastened of the Lord, that we should not be condemned with the world. Wherefore, my brethren, when you come together to eat, tarry one for another." Amen. Praise the Lord. Sa oras po ito sa ating Holy Communion, hindi po ito ritual. No? Hindi po ito ritual. Hindi po komot naroon na First Sunday, Communion. Alam nyo, naalala ko noon na sabi nga, meron kami tinatawag na mga communion Christians. No? Uma-attend lang sila kapag First Sunday kasi para sa kanila may Holy Communion. No? Alam niyo po, katulad po ng ating binasa, ito po ay naroon na ang sabi ng ating Panginoon na kapag ginaganap daw po natin ang banal na hapunan, we must do it all for in remembrance of Him. Kailangan daw po naroon na ginagawa natin ito na tayo inaalala natin yung kanyang kadakilaan. At sa oras na ito, sabi nga, sa pagkain natin ng tinapay, no, o ostya man yan, no, kung ano man yung elements sa ating gagamitin, hindi po yan ang may kapangyarihan. Ang may kapangyarihan ay yung puso natin na nagre-remember o naroon na nag-aalala ng ginawa ng ating Panginoon. Sa tinapay po, ang sabi sa Isaiah 53 verse 5, "But He was wounded for our transgressions, He was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon Him, and by His stripes we are healed." Kaya kailangan po kapag tayo po ay kumain ng tinapay o ostya man yan, ipagpasalamat natin na sa mga latay ng ating Panginoon, tayo ay Kanya nang pinagaling. Amen? At sa juice naman po na ating iinumin, ang sabi po dito, no, na ang sabi sa Hebrews chapter 9 verse 22, paano natin aalalahanin, no? Naroon po na sabi nga, "And according to the law, almost all things are purified with blood. And without the shedding of blood, there is no remission of sin." Kung walang pagbububo ng dugo na binigay ng ating Panginoong Hesus, walang paglilinis ng kasalanan natin. Kaya napakahalaga po na ang sabi nga po sa bawat sandali na tayo po ay gumaganap o nagkakaroon ng Holy Communion, let's do it in remembrance of Him. No? Ipaalagi natin, sabi nga kapag ito'y ginawa mo na inaalala mo, alam niyo, ang puso po natin ay napupuno ng pasasalamat. No? Napupuno ng pasasalamat. At ang
pagkakondak po ng Holy Communion, ang sabi nga dito sa sabi nga, as often na ito'y ginagawa natin, no? Naroon daw po na ang sabi nga ay, gawin natin to bilang pag-alala at inaalala natin yung ginawa ng ating Panginoong Hesus mula sa kanyang kamatayan hanggang sa kanyang muling pagbabalik. At ang mayroon pa po ditong ang sabi po dito, yan. Kaya't, ang sabi sa verse 27, kaya't ang sino man kumakain ng tinapay o umiinom sa saro ng Panginoon na di nararapat ay nagkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Kapag ginagawa daw po natin ito na hindi natin inaalala ang ginawa ng ating Panginoon, hindi natin pinagpapasalamat, naroon po na, habi nga po tayo ay nagkakasala, no? Nawawala ng halaga yung ating ginagawa. Datapat siya sa atin ng tao ang kanyang sarili at saka kumain ng tinapay at uminom sa saro. Kaya kailangan daw po, bago tayo naroon na kumain ito, uminom, talagang pasyasat natin ang ating mga sarili, no? Para po hindi damnation ang ating matanggap. At ang isa pa pong napakahalaga, ang sabi dito, ayan, dahil dito mga kapatid ko, kung kayo'y sabi nga, tayo daw po ay naroon na sa verse 33. Wherefore, my brethren, when you come together to eat, tarry one for one another. Kaya kung tayo daw po ay naroon na magaganap dito, maghintayan tayo. Kaya ang ating pong ginagawa, no, hindi po katulad ng ating naroon na nakagisnan na tayo ay pipila, no, para matanggap yung bread. Tapos po, sabi nga, yun lang nasa harapan ng umiinom ng juice. Hindi po, ang sabi sa Bible, kung tayo daw po ay gaganap, maghintayan tayo. Kaya po, bago natin gawin ito, idinidistribute muna, no? Yung juice sa bawat isa. At kung kayo po ay nakatanggap na, nakakuha na, tumayo po kayo at habang tayo ay naghihintay, no? Habang hinihintay natin ang lahat ay makatanggap na, patuloy natin ipasyasat ang ating mga puso upang ang kapangyarihan, ang katotohanan ng ginawa ng ating Panginoong Hesus dun sa krus ng Kalbaryo ay maranasan natin. Amen po ba? Kaya po rin po ang Panginoon, tayo po ay naroon na tatanggap na ngayon, ibibigay po ng ating mga asherets. At kung kayo po ay nakakuha na, tumayo lang po kayo, magdasal po tayo sa ating Panginoon, patuloy na pasyasat natin ang ating mga puso. Okay, you can distribute. Tumayo po ang nakatanggap na at habang tayo ay nakatayo, patuloy po tayong manalangin. You have overcome the grave. Glory fills the highest place. What can separate me now? At the cross I bow my knees, where your blood was shed for me. There's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate? Patuloy po tayo sa diwa ng panalangin at patuloy na pagpapasik ng ating mga puso sa ating Panginoon. Thank you, Lord. Nakatanggap na po lahat. Yung hindi pa po, taas niyo po ang kamay niyo para po makita po kayo ng ating mga asherets. Dahil ang sabi po sa Bible, maghintayan tayo. Okay na po. Taas po natin ang ating mga tinapay or ostia. At sa oras na ito, we will do it in remembrance of Him.
Lord, salamat po sapagkat sa oras na ito, inaalala po namin ang nakasaad sa Isaiah 53 verse 5, that you are wounded for our transgressions, you are bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon you, and by your stripes we are healed. Salamat, Panginoon, sapagkat ang katawan nyo na nabayubay, Panginoon, nalatayan ng 39 na latay, Panginoon, ito'y nangyarit na ganap upang kami ay magkaroon ng kagalingan. Kaya maraming salamat po sa pagkain po namin ng tinapay na ito. Inaangkin namin, Panginoon, pinagpapasalamat namin ang kagalingan ng aming katawan na ito. Hallelujah, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Sabay-sabay po natin kainin. Lord, sa oras na ito, Panginoon, aming inaalala na may pagpapasalamat sapagkat sinabi, Panginoon, sa Hebrews 9:22, without the shedding of the blood, there is no remission of sin. Salamat sapagkat ang banal mong dugo na nabus do sa krus ng Kalbaryo, ang siyang patuloy na naglilinis ng aming mga kasalanan. Ito ang patuloy na nagbabago sa amin, Panginoon. Ito, Panginoon, na nagtatransform sa amin. Sapagkat, Lord, salamat, sapagkat sa dugong banal mo, Panginoon, napapagtagumpayan namin ang lahat ng kasalanan. Inumin po namin ang Diyos na ito, Panginoon, bilang pasasalamat namin, Panginoon, sa inyong makapangyarihan. At, Lord, na mabisang, Lord, na dugo na patuloy na nagbabago sa amin from glory to glory. We honor you and we praise you. In Jesus' name, amen. Sabay-sabay po natin inumin. Thank you, Lord. Praise God. Dako po tayo sa ating announcement ngayong umaga. Sige po, maupo mo na lahat. Kung naipasa na yung mga cup. Yan, katulad po nung nabanggit po kanina ng ating representative from Camellia na magkakaroon po tayo ng concert. Ito po ay gaganapin ngayon pong December 10. And ito po ay sa Bacoor Coliseum. Diyan po yan sa may Camellia Springville. And kung meron pa po tayong mga iba pa pong questions or inquiries po about po sa ticket, pwede po nating i-approach po yung ating representative po from Camellia, si Ate Therese and Vina po after the service. And next naman po yung ating schedule ng mga mission trips po ni Bishop. Ito po, ngayon po October 17 to 20 na po, ang mission trip po nila papuntang Coron, Palawan. Sa November 4 to 7 naman po sa Cagayan de Oro. And November 23 to 26 sa Davao naman po. And ayan po, bukas po mapapanood po ulit natin nating Speak Life and it will be a rewind po. Mapapanood po natin ng patotoo po ng yung mga nagdaan po na patotoo po ng ating mga kapatid, mapapanood po muna natin uli. At bukas po yan ng 7 p.m. At patuloy po tayo makinig po ng ating Tidig ng Pag-asa every Tuesday and Thursday po yan ng 7 p.m. na pakinggan po natin ang mga turo po ng ating mga pastor galing po sa Mindoro, sa Pangasinan, and dito po. And every Wednesday po, meron po tayong prayer meeting dito po ng 7 p.m. And soakings po, we invite everyone din po na mag-join po ng soaking. Every Saturday po yan after ng practice ng worship team, 8 p.m. And tuloy-tuloy po ang ating JPLU leaders and workers spiritual feeding. Every Tuesday naman po yan via Zoom, 8 p.m. And discipleship trainings. Sa kids po, kay Sister Clyde, ages 3 to 12. Sa youth, ages 13 to 21, Brother Neil. Young adult, kay Brother Shelem and Sister Iyay, ages 22 to 30.
Adult women, kay Sister Arlene naman po yan, ages 31 to 50. Adult men, Brother Rio, ages 31 to 50. And senior adult, kay Rev Estela, ages 51 and up. Sa mga hindi pa po nakaka-join po dito, pwede niyo po i-approach yung mga contact or leaders po for discipleship trainings po. And next naman po yung ating mga online prayer gatherings. Sa fathers po, every Monday to Saturday po yan ng 4 a.m. Mothers, Monday to Saturday ng 5 a.m. And pastors, every Monday to Friday ng 5 a.m. And last po, wag po natin kalimutan na mag-like and follow at mag-subscribe po sa ating mga social media accounts sa Facebook po, Jesus Believed Up Church, and sa YouTube naman po ay JBLU Church. And last po, wala po muna tayong eating fellowship after the service. Pwede na po muna tayong umuwi po. Next month na po ulit ang ating eating fellowship. And mamaya pong 4 p.m., ini-invite ko po yung mga leaders and workers po dito po sa church. Yun lamang po. Amen. Dadako po tayo ngayon, magkakaroon po tayo ng child dedication. Ayan. Pwede po pumunta sa harapan si Mr. and Mrs. Richard Alam and Mrs. Aiza Alam. Ang kanilang anak na si Haven Brill Alam. At ang mga ninong at ninang pumunta na rin sa harapan bago tayo mag-closing prayer. Pray pa yung mga celebrant. Nga pala. Sige, bago pumunta yung ide-dedicate, lahat ng may kaarawan ng October, pumunta po sa harapan, ipagpe-pray. Sige po, lahat ng may kaarawan ng October, sino ba ang mga may birthday dyan? Ako ba? Si Kuya Dudes, October, ba? Sino pa? Si Jem. Kuya Dudes, October. Dalawa lang October. Ikaw din. Tatlo. Sige po. Pastor Lito, pagpe-pray mo ata ang may birthday. Yeah. Okay, wala na po. Sige. Pastor Lito, pag-pray mo kami. Sino pa? Check. Mic, 1, 2. Ayan. Dito ba? Ayan, sige po. Ipanalangin po natin ang mga may kaarawan ngayon. Ngayong buwan ng Oktubre, mula 1 hanggang katapusan ng Oktubre. Hallelujah. Hallelujah. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, pinupuri ka namin, sinasamba ka namin. Panginoong Hesus, Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Nagpapasalamat po kami sa panibagong buhay na ipinagkakaloob nyo sa bawat may kaarawan sa buwan ng Oktubre, Panginoon. Lord, salamat sa nakaraang mga panahon na pinaranas nyo sa kanila. Naniniwala kami na nanampalataya lahat ng kanilang mga naranasan ito ay nagpapatunay na sila ay magpapatuloy sa buhay. Panginoon, salamat sa mga pinagkaloob nyo, mga biyaya at pagpapala sa kanilang mga pagpapagal, lalong-lalo na sa mga lingkod mo, Panginoon, kay Bishop Leo, Panginoon, salamat sa kanyang buhay. Panginoon, salamat, Panginoon, sa karagdagang buhay na pinagkaloob nyo sa Kanya sapagkat naniniwala kami kung kami man ay Kanyang pinangalagaan mula sa inyo, patuloy siya mangangalaga pa sa mga darating pang panahon sapagkat marami ka pang pinagagawa sa Kanya. Marami ka pang misyon na pinapatupad para sa Kanya, Panginoon. Salamat sa Kanyang buhay kung saan siya ay aming naging ama dito sa lupa, Panginoon, sa church ng Jesus Believed Up. Panginoon, na kung saan nakikita namin kung paano niya tinataas ang iyong pangalan sa kanyang buhay sa bawat isa sa amin. Ngayon din, Panginoon, salamat sa buhay ni Kuya Dudes, Panginoon. Naniniwala ako patuloy mo siyang gagamitin mightily sa inyong ubasan, sa kanyang paglilingkod,
sa inyong ubasan, Panginoon, sa kanyang pag-awit. Naniniwala ako at nananampalataya, marami rin ang tutulad sa kanya, Panginoon. Hallelujah. No, naniniwala kami na ikaw ang naitataas sa kanyang buhay. Panginoon, gayon din kay sister at sa kapatid na ito, Panginoon, kay Jem, Panginoon, salamat, Panginoon, sa kanilang mga buhay, panibagong buhay. Naniniwala ako, Panginoon, gagamitin mo sila mightily. Marami ka pang ipaparanas sa kanila upang makilala kanila ng lubusan, Panginoon. Lord, mula sa inyo, nagbababa kami ng biyaya at pagpapala, pag-iingat, paggabay at pagkalinga, pagbabantay. Panginoon, blessing upon blessings be upon them spiritually, emotionally, physically, mentally, relationally, and financially. Lord, ilayo niyo po sila sa mga tukso, sa mga gawa at plano ng kaaway, maging sumpa, sakit at karamdaman sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Amen. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Woo! Sige po, time mo na po tumayo lahat. Mag-closing prayer mo na po para po at maiwan na lang po yung ating ihahandog na bata at ang mga ninong at ninang. Sige po. Ibalik natin kay Lord ang lahat ng papuri at pasasalamat. At sino sa closing natin? Pastor Dong? Sa'yo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo naman iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita kapag kapiling ka. Ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang
Tayo po yung manalangin. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa iyong salita na aming napakinggan. Tunay nga, O Diyos, na ito po nawa ay tumimo sa aming puso at naitanim sa pinakamatabang parte ng aming buhay at ng aming puso, Panginoon. Na malakaran namin, O God, ng iyong salita sa aming buhay. Salamat, Lord, sapagkat lahat ng sinisira at winawasak, inaagaw ng kaaway, relasyon, Panginoon, pinansyal man, O God, maging ang aming pananampalataya ay tunay nga, O Diyos, muli mong i-revive ngayong umagang ito, O God. Yes, Lord. Lord, salamat sapagkat lahat ng gawa ng kaaway sa aming buhay ay tunay nga, O Diyos, winakasan mo na, Panginoon. Sapagkat ikaw nga po, O God, ay naparito upang bigyan kami ng buhay na kasiya-siya, Panginoon. Salamat, Lord. Dalangin ko sa aking mga kapatid na nakapakinig na iyong salita. Sila po'y ingatan mo sa kanilang pag-uwi, Panginoon. Baunin nila ang iyong kapayapaan at ang iyong pag-ibig, O God, ay ang kanilang maranasan. Salamat, Lord God, muli sa aming buhay. Ikaw lamang ang may taas, ikaw lamang ang maparangalan, ikaw lamang ang madakila, O God. At sa iyong ginamit, Panginoon, na iyong lingkod, O God, ay pagpalain mo, Panginoon, ng aming bishop at bigyan mo po siya, Panginoon, ng kalakasan na nagbumula sa iyo, na may ipangaral niya pa ang magandang balita na nagbibigay ng buhay sa buhay ng bawat isa. Salamat, Lord, sapagkat ang lahat ng nadidiliman, Panginoon, ay magkakaroon ng liwanag sapagkat sa buhay ng bawat isa ay ikaw nga, O Diyos, ay amin ang tinanggap at kami nga po ay magliliwanag paglabas namin sa lugar na ito. Pinupuri ka namin, dinadakila sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Isus. Ang lahat po ay magsabi ng Amen. Amen. Praise God. God bless us all po. At magkita-kita po tayo uli sa next Sunday. Tawagin natin yung